Good morning. Aga, morning po. Good morning din sa inyo dyan, mga kaibigan. Aga na akong nag-live para maaga na rin matapos. Ano namang ginagawa. Pandagdag watch hour, saka views. Good morning host, thumbs up. From Ate Mika Giyama, Miss Hugot Official. Oy tita, morning sa'yo. Good morning sa inyong lahat dyan. Wala ka ata harang ngayon. Wala ba, meron? Gaya mo na walang harang. Sis Hugot. May kalab shoutout po sa inyong lahat dyan. Unang magbaba ng link, yun ang unang ayudahan or ipipin. Alis yan, bibi. Alis yan. Meron na may harang, oh. Jinky the YP, may galab shout out. Good morning po kapatid and thank you for your lives. Baba po ng link. Masyado tito, mag-iingat po kayo palagi dyan. Nila tita at tita Rosa, malamar po kayo from Julius Padri 1. Di mo na mangisda po ako ay di mo na mangisda po ako ngayon. Teka lang, di ko nag-gets yun. Ang iyong ganday. Iba't ibang promo. Meron, may harang naman, oh. Teka lang po, sa mga hindi ko nabasa dyan, teka lang. Yun, okay na. Yan, oh. Yun, basahin ko na lahat. Aga, morning po from Miss Hugot. Good morning, idol, from Christy 2684. Oy, tita, morning sa'yo. Good morning, host. Thumbs up from Ate Mika Giyama. Good morning, si Hugot from Christy 2684. Good morning, everyone, from Violet J. Jasmine. Ala ka ata harang ngayon from Ate Mika Giyama. Si Hugot. Wala harang. Di meron, baka ano lang. Bayan nyo na kung wala. Good morning po, kapatid, and thank you for your lives. Pa-shoutout tito, yun, may galab shoutout kay Jesus Padri 1. Tita, nahulog ka pa ba? Natulog ka pa ba? Hihi. From Miss Hugot Official. Sisi ka na hagabi sis. Nawalan ako ng net from Tita 2684. Di mo na ako ng isda po ako ngayon dito sa kabila. Ay, nangingisda ka ba sa kabila? Sige, no problem. May galab shoutout host, gandang umaga. Maninilip lang from Pretamol. Di na ako natulog sis. Umidlip lang ako from Christy 2684. Okay sis tita, from Miss Hugot Official. Mayroon ba? Hihi, from Ate May. Meron, biya mo na. Ayan, okay na, from Violet J. Jasmine.
Jing T. Jing the wifey. Biggie Biggie. Exit mo na ako uli. Magpapaharang lang from Ate May. Sige Ate May, sige. Salamat sa paharang. Puro na nga ako tulog sis. Kaya nag-work muna ako sa whitey ko. From Christy 2684. Lumabas ako tapos pumasok from Violet Jade. Palablab daw oh. Okay, lalablabin ka. Teka lang. Jing T the wifey. Oh, unang lablab. Jing the wifey. Nakakalakad na asawa ko nang walang saklay after 3 years. To God be the glory. Yan, salamat naman at nakakalakad na yung asawa. Idikit ko na sa'yo to oh. Jing the wifey, idikit ko na. Hindi pa pala nakasubscribe to. Nasarang ako, nasarang. Unang ayuda. O, pangalawa ang dikit. Like number 14 to. Like number 14. Yuki-chan, mega love shout out. Pangatlong dikit. Hashtag May. Ay, si hashtag May pala yun. Oh, pangatlong dikit, nasa harang oh. Like number 15 na to, 15. Pang-apat to, pang-apat. Pang-apat na dikit. Nasa harang pa. Like number 16. Subscribe ko na din oh, di pa nakasubscribe oh. Namumula pa. O yan oh. Pang-apat na ayuda. Yan, panoorin ko lang, saglit lang naman. 2 minutes and 8 seconds. Nasaan na yun? Salamat po sa jacket kapatid from Jing the wifey. No problem po, no problem. Baka may nag-skip po. Ay, baka may nag-skip po kaya nawala ads from Miss Hugot. Nasa harang pa ako, nasa harang. Ito nasa harang oh, nasa harang. Miss Hugot oh, palablab naman diyan kay Miss Hugot, kaibigan. Tamsa Karang House from Yuki-chan. Please drop your link, kaibigan Yuki-chan. Hashtag May. Ay, si Ate Mika Giamo ba to? Like 12 pala, idol. May harang haba nito. Salamat sa parang, kaibigan Manay Tita Vlog. Tutoy Victorino, Tamsak Manoy at masarang pa from Manoy Manoy Dong Vlogs. Ate May Kajiyama, bigi. Hindi, may ginagawa si Papa, hindi. Ito yung aso ko, naglalambing oh, hindi. Doon na. Punta na doon. May ginagawa ko. Yan na, tapos na. Ito, nag-uumpisa pa lang, nag-uumpisa pa lang na manood. Tapos lang nag-ads. Kuya, tambay lang ako. CP ko, alis ako ngayon, umaga. Iwan ko CP asawa ko, bahala dumikit.
Ayaw, sige, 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 okay. Totoy Victorino, bigi bigi. Tamsak harang host. Hashtag May. Daming ano ni Ate May ngayon daming alagad ni Ate May Jomar Manlaw. Harang jacket Juliet Mukbang from Jomar Manlaw. Yan. May galap siya Ate Juliet. Nasa harang pa ako man ito Jing from Nugi Hunter TV. Hi Max, jacket please. Oh, may jacket na Ate Juliet, may jacket na. Like number 14 Manoy. May jacket na, may jacket na. Ha ha ha. Salamat sa mga pagpasok ng mga alagad Ate May. Sa'yo ba yung dalawa Ate May? Morning tol Nogi, may love shout out from Christy 2684. Tapos na kayo kay Jing the Wifey? Pin ko nga si Miss Hugot. Panoorin ko rin kay Miss Hugot. Like number 32, Manay Tita. Ay Manay Richelda. Nakasubscribe na sa'yo yan like number 34. Hindi pa nakasubscribe sa ito Ate Tita. Ay Ate Tita na ako lang Ate Tita. Manay Richelda. Panoorin ko lang. Unboxing ni Kuya China phone sa Kalam. Ito like number 35. Hindi pa rin hindi pa rin nakasubscribe Hindi ko naman na subscribe. Yun, tapos na harang from Totoy Victorino. Natawa tuloy si Tita Vlog. Pang-apat. Aga-aga yan. Aga-aga yan tayo. Ano naman yan? Pang-apat. Manay Richelda, pang-apat. Like number 36 na to 36. Panoorin ko lang ilang minutes ba to? 5.43. Mega love shoutout Kuya Dong, good morning. Mega love shoutout friend Wakwak Juliet. May live yan sa ating Juliet kaya iniwanan ko na. Wag mo muna Kuya. Paglapit na ako mag 1K po. Ilan tong hindi nakasubscribe? Isa, dalawa. Pero ito nakasubscribe na to. Tsaka ito nakasubscribe na din to. Hello, good morning everyone. Happy New Year everyone. From Jomar Manlaw. Hashtag Juliet Mukbang. May kajiyama to, yung bigi-bigi. Jomar Manlaw, nag-drop ng bahay. Christy 2684. Yun, tapos na harang from Manay Totoy Victorino. Aga-aga yan tayo Aga-aga nga May kajiyama to, bigi-bigi. Huwag mo muna Kuya. Paglapit na ako mag 1K. Sige, no problem. Yan subscribe ko muna itong mga to. Shoutout sa 7 viewers. Salamat sa 15 thumbs up. Nanonood lang ako dito kay Ate Richelda. Bakit may? Ba't nagkaharang na? Jomar Manlaw. Please ko tusok premier host Juliet Mukbang. Thank you. Sige na po. Sige, hindi ko na yan subscribe. Sunod ko yung premiere niya Next yung premiere ni Ate Juliet. Tapos kay Manoy Dong.
Oh, yung premiere ha. Ano naman yung premiere ni Ate Juliet Mukbang? Katagong umiinom ng Royal. Nagalit si Mrs. Yun, matatapos na, oh, ate, ano, chill na, matatapos na. Shoutout sa 8 viewers. Sino yung mga 8 viewers na andyan? Mga naninilip. Salamat sa pagtambay nyo kay Tunyoy Maksam. Yun, good morning my friend. My friend, Chinese movie live with love. Tamsakan ko lang yung ano ni ano. Yun, tapos na itong isa, oh. Ate Juliet. Ate Juliet, oh. Kain muna tayo from Violet Gate Jasmine. Sige po, kain po muna. May like na pala to, ate, ano. Tapos na pala itong mag-thumbs up. Idol Buds, host, may collab shoutout, kaibigan Idol Buds. Makipagdigitan po ko muna kayo, makipagdigitan, nanonood. Oh, tapos na natin chill daw. Oh, naka ano na rin natin Juliet, oh. Tapos na rin mag-thumbs up. Kahapon pa yata to. Dito muna tayo kay Chinese movie. Hello my friend, live love. I subscribe this one backup cellphone to your channel. Good morning says Violet Gay Jasmine. And this one, my friend, love. I subscribe again this another cell phone. And this one, my friend, baba lang po muna kayo ng link nyo, ah. Subscribe ko lang to kay ano, kay Life Love channel. 3 banana for you my friend. Next, sinong next? Pin ko muna si ano, ha. Palitan mo kita Ate Rosilda. Manidong naman, manidong. Idol Buds, mega love shoutout. Good morning from Christy2684. Jumar Manlao, nag-drop ng bahay. Harang manoy, misubot dan dan na kaibigan. Mega love shoutout man ito Nying. Mega love shoutout sa inyong lahat from Maninugi Hunter. Dito ka man nanonood.
Dito ako Tutoy Victorino. Ano ba tong palabas niya? Sipag at saka mukbang tayo mga katropa. Like number 29 Manoy. 11 minutes and 35 seconds. Like number 29 Manoy oh. May harang, nasa harang. Like number 31 naman oh. Ronja Crudelas Vlog, Tamsak po host. May galab shoutout, kaibigan Ronja Crudelas. Like number 32 man oh, like number 32. Ano, like number 32. Wow, may harang pa, haha, from Idol Buds. Sige, dikitan muna kayo, dikitan lang. Morning Tol Nogi Hunter from Christy 2684. May galap slot kaya Dong, good morning. Tapos na pala yun. Kain muna tayo, host. From Juliet Jade, Jasmine, Idol Buds, host. Sige, babakalan ng bahay mga Idol Buds, mamaya asilipin ko yan. Harang manoy, may sugot, dance na kaibigan. Good morning, sis Juliet Jade, Jasmine. Jimar Manlao, nag-drop ng bahay, hashtag Ate Juliet Bukbang. Idol Buds, mega love shoutout, good morning from Christy 2684. Manoy, okay na pakiramdam mo. Okay na Manoy, medyo ayos na. May konti na lang na ubo pero dahil hindi mo wala yung ubo, uminom ako ng isang araw tapos uminom ako kagabi. Kagabi. Yan, nawala na yung ubo. Wow, may harang pa. Ha. Tusok po host from Roger Cordelos Vlog. Idol Buds, nag-drop ng bahay. Magdikitan po ah. Yun, thank you very much, Kaula. Thank you for coming, my friend, Kaula. Wait a minute, my friend, Kaula. I saw your channel. Wait, because English ka ba? DJ3, mega love shoutout kaibigan DJ3 TV2, harang host from DJ3. Kdo Vlog, mega love shoutout idol from Kdo Vlog. Baunauti amigo, mega love shoutout my friend si Ciro Sausa. Mega love shoutout po from Antonio Salvador Tukayo. Tamsak idol Tukayo from Antonio Salvador. Si Ciro Sausa yun. From Brazil with love, with like, my friend si Ciro. Thumbs up 18 idol from Kdo Vlog. Harang host from Ambisyosa. Good morning. Todo Bim. Yes, my friend, Todo Bim. Harang number 2 host from DJ3 TV. Manoy, malapit-lapit na ang pagpasyal namin dyan. Baka 3 kami pupunta dyan kasama si paring Julie TV. Manoy, malapit. Sige, walang problema. PM lang kayo sa akin. PM lang kayo. Pag nag-PM kayo, sureball na yun. Doon tayo sa kubo-kubo ng aking hipag. Bodil fight tayo doon. Bodil fight or mukbang or chika-chikahan. Kanya-kanyang vlog tayo doon. Tapos adventure tayo dun sa bundok namin para kung kasama si Gagamrak, di mawawa tayo ng gagamba. Si Sir Sausa drop the link. And Idol Buds, Laila in Hong Kong, may galab shoutout sa lahat. Ang maingay mag live stream. Nakakabinging live stream ni Ate Laila Hong Kong. Thumbs up downloads from Ambisyosa. Wow, ganda ng harang from Roger Rodelas. Masarap manay, tanlad na manok, haha. Sabik nga po ako. Oh, may manok doon, may tanglad doon, may tanglad doon, may manok doon, may papaya doon, may ampalaya doon. Mangunguha lang tayo.
Magdadala lang tayo ng sibuyas lang. Sibuyas, bawang, mantika. Pero kompleto naman doon sa kubo natin. Live 22 ako kaibigan, silip lang ako from Johnny TV Vlog. Yes, sige kaibigan Johnny TV Vlog, hindi ako nakapunta sa'yo kanina. Nag-live kaya tayo ng mga, hindi ako nakapunta, sorry. Iwan ko si Mrs. kung nakapunta. Kay The Vlog, nandito ako kay Manidong kasi, magdikitan muna kayo, magdikitan. Nandito ako kay Manidong, ayun o. Kay Manidong lahat o. Mukbang, sarap naman ng mukbang. Ayun o, kay Manidong lahat. Pinapanood ko, 4 kay Manidong. Naka-charge pa yung 3 pang ayuda. Parang lang house. Ay, teka lang pala. Excuse mo na, excuse, saglit lang. Yun, kompleto ang pang-ayuda natin ngayon. Magdikitan lang, magdikitan. Sarap naman ng mukbang. Parang lang host, naka-LS din. Si main ko, pero sige, Didi Dre. Okay lang kaibigan Didi Dre. Salamat sa paharang dyan kaibigan. Magbaba ka ng link mo para, ay, wag nga pala. Hindi pala pwede, naka-LS ka nga pala. Baba lang ako kaibigan isa. Sige kaibigan. Magdikitan muna tayo, magdikitan. Papasyal kasi si Johnny TV sa akin, tapos diretso kami dyan sa inyo. Ang saya ko makikita ko na ang mahal kong kaibigan na si Manny Tunying. Sige kaibigan. Okay no problem. Basta team lang kayo kung kailan. Kahit sino pumunta dito, welcome na welcome kay kaibigan Tunying. Si kaibigan Dong nandun din. Cheers. Dito tayo mag-happy. Crush ng Bayan, mega love shoutout. Sino itong Crush ng Bayan na to? Sorry na nahuli yung ating moderator. Mega love shoutout Johnny from Nugianter TV. Harang number 2 host from DJ TV. Salamat kaibigan DJ Dre. Good morning host from Crush ng Bayan. Sino itong Crush ng Bayan? Tamsak Dan host. Morning Kuya Nugi from Miss Sogot Official. Baba lang ako kaibigan isa. Sige kaibigan, sige. Ambisyosa nag-drop ng bahay, Johnny TV Vlog. Yun, lampas din sa harang. Magandang umaga po host from Rodia Crudelas Vlog. Pwede pa yung jacket host? Meron na. Nakalimutan ko lang. Sorry kaibigan Crush ng Bayan. Sana all magkikita-kita po. Hihihi from Miss Sogot Official. Sumama ka rin Miss Sogot. Sumama ka.
Para makapasyal ka din. Matatapos na ako kay Manidong, oh. Tingnan ko nga tayo kay Crush ng Bayan. Aba, kaka 1K lang pala nito, ah. Sila yung Dudes Gabriel. Kaka 1K mo lang, kaibigan. Leon Dudes Gabriel. Ito, 1K ka pa lang, oh. Sige, dagdagan ko, dalawa. Dagdagan ko ng dalawa, ah. Dalawang ayuda, kaibigan. Leon Dudes. Panoorin ko lang. Happy birthday, my love. Naltor today, Friday. Oh, like number 17 and 18. Ayun, dalawa, oh. Ang layo ko naman po, kuya. Kung malapit lang sana po. Ipasundo kita dyan, Miss Sugot. Gusto mo, ipasundo kita ng aking, yung aking helicopter. Salamat, Tos, from Crush ng Bayan. Tol, wag ka mag-alala. Makakarating din kami dyan. Oo, kami rin ang pupunta sa'yo. Miss Sugot Official. Ruganter TV nag-drop ng bayan. Ate Mika Diama Bigi-Bigi. Crush ng Bayan, yun. Nandito ko sa'yo, Crush ng Bayan, ha. Paguguhitin ko nga yan, Crush ng Bayan. Gagawin ko yung 1,010. Maghintay ka lang. Mano yung magbaba ako ng bahay, baka may didikit ako. Sige, baba lang ng bahay. Magdikitan po tayo, magdikitan. Wow, magkikita-kita sila from Christy 2684. Thumbs ako, sumama ka rin, Tita Vlogs. From Challenge. Kayo Vlog, nag-drop ng bahay and challenge. Okay, kaibigan, okay, from Johnny TV Vlog. Sama kasi Sir Childa. Layo ko naman po, kuya, kung malapit lang sana. Challenge, nag-drop ng bahay. Ang layo ko, haha, from Miss Sugot. Dan Tamsa, kay Manoy Idol, from Kado Vlog. Host, pwede ako magbaba ng bahay. Baka meron ka pa dyan, saging, from Roger Cordelas. Sige, baba mo muna, sisilipin natin. Yan, tapos naman eh, tapos naman itong, oh, nasa harang na. Nasa harang na, oh. Ito, tapos na rin man itong, oh. Nasa harang lang. Tapusin ko lang yung harang. Ipapasundo ka daw sis, from Christy Official. Sige kuya, kahit bike po, okay lang. Walang matatagalan pag bike. Salamat Tos, from Crush ng Bayan. Gagawin kong 1 point, 1,000, pag-waiting ko yan, 1,001. Maghintay ka lang. Kido Vlog, diyan ka lang ha, kaibigan ha. Padikit naman sa nakapin. Manood po ha. Huwag yung dikit-dikit lang ha. Para makatulong sa watch hour. Oh. Leon Lion Dodge Gabriel kaya, dikit ko na rin oh. Pagugitin ko yan. Huwag ka mag-alala. Dadagdagan ko na 10 yan. Ayan o, nandito na ako ulit sa'yo ah. Yun, tapos naman yun. Welcome to my channel. Pangalawang video na. Balikan ko po kayo maya pagkatapos ni Manny Magiles. Kompleto ang ating pang ngayon, pang ayuda. Ayan o, kompleto ang ating pang ayuda. Ayan o, kompleto ang ating pang ayuda o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ang pang ayuda natin, kaya mabibigyan kayo lahat yan, mabibigyan kayo lahat. Wala kamayan na dong pa yun. Pagugitin ko lang si Lion Dodge. Sunod natin si Ambisyosa. Basta diyan lang kayo ah. Hindi naman pwede sabay-sabay kasi.
Basta mag-mention lang. Sino yun? Si Cross ng Bayan. Oh, Cross ng Bayan, oh. Salamat ulit, host. Cross ng Bayan, pang-apat. Like number 19. 20. Manunod lang ako. Nasaan yung Cross ng Bayan? Kung magdikitan muna kayo, magdikitan. Katulad po ng ginagawa ko ha, yung pinapanood po ayan o, pinapanood ko po ha. Katulad po ng ginagawa ko para hindi tayo malagas pare-pareho. O, ambisyosa, nandito ulit ako sa Lion. Cross ng Bayan o. Ikaw ulit to ha, 5. Like number 21, 5. Papaguhitin ko yan. Ito, bumaba na naman ako. Lagas na naman agad ako, umaga pa lang. Ano ba yun? O, pang-anim, Cross ng Bayan o. Ba, ang tagal gumuhit ah. Like number 22. Tagal gumuhit nito, ni Cross ng Bayan. Ikaw mag-alala. Magdikitan lang po muna. Si ambisyosa, pakidikitan naman po. Yan o. Isa pa ulit. Cross ng Bayan. Yan, isa pa ulit. Cross ng Bayan o. Magdikitan po, magdikitan. Huwag niyo po muna pansinin yung nakapin. Basta magdikitan lang po tayo, magdikitan. Ba't mo sinasabi mo magpansin yung nakapin? Yan kaibigan o, 1,000 1.01 ka na kaibigan. Manoy okay na kay ambisyosa. O, tapos na. Pakicheck mo kaibigan. Lion Dudes. 1K lang sakto kanina yan. Ngayon may guhit ng isa o. Yun, sunod natin si ipin ko nga rin muna to si ambisyosa. Nasaan ba yung si ambisyosa? Magsabi po yung gusto magpin ha. Bakas lang guys para magsigurado ang balik from ambisyosa. Salamat ulit host from Cross ng Bayan. Walang anuman. Host, magandang umaga. 1:30 po. Happy Thursday.
1:30 po, happy Saturday. Anong 1:30? Babalihan ko po kayo mga pagkatapos ng LS ni Manoy para man may makabanding ako. Bukas na lang po para mabalikan agad. Salamat po. From Rodia Cordela sa bike lang talaga. Malay mo si Sugot, makasama ka. Yun. Good morning host from ating Jessica Or. Thumbs up na from ating Jessica Or. Crush ng Bayan, Dan Ambisyosa. Yun. Yun. Thank you at nagbabalikan kayo. At nagdidikitan kayo mga kaibigan. Pakicheck kaibigan, Crush ng Bayan. Pakicheck ng bahay mo. Nanonood pa ako. May buti pa sila o Christmas na. May mga ano na, may mga parol na, may Christmas tree. Like 35 kaibigan from Biani B vlog. Magbabalik po ako sa bakas nyo from Ambisyosa. Paligid naman po kay Ambisyosa. Harang host from Crush ng Bayan. Nagbabalik po ako sa bakas nyo. Dana po Ambisyosa from Alex TV. Miss Lynn, good morning. May galap shoutout. Tita Vlogs to. Ate Jessica Or, nag-drop ng bahay. Alex TV, dito ako sa bahay mo ah. Allen Lex. Hindi pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na Allen Lex. Oh, like number 91, Allen Lex. Ganda naman oh. Nakakaingit mag-shower siya ay mag-swimming. Kay Dublago, nandito ko sa kay Dublago. Manoy, okay na sa nakapin. Baby pa bahay niya. Oh, baby pa nga yan sa Ambisyosa. Ay no. Kay Dublag ah, kay Dublag. Lahat bibigyan ko ah. Okay, Dublag, dalawa. Pero nakasubscribe na kay Dublag. Ito nakasubscribe na, ito hindi pa. Panoorin ko lang. Kumpleto ang ating like 42 and like 43. Daming huli niya, tambakol. Wow. Sarap nito, sariwang-sariwa. Tamsakos, good morning from Ate Rowena Tiranya. Harang from Ate Mirali sa channel. iHouse, good morning. Tamsakdan from God Grace Channel. Salamat po Ate God Grace Channel ah. Marami na pala akong hindi nababasa. Salamat host. Nakaisang ikot na po ako from Crush ng Bayan. Oh, sabi ko sa iyo, basta sinabi kong papaguhitin ko yan. iHouse, good morning. Tamsakdan from God Grace Channel. Magdikitan lang po, magdikitan. Ilang minutes din Lex? 10 minutes pa lang ang kailan Lex. Tiyahing ng Bayan, dan sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Magdikitan ha. Tamsakos, good morning from Ate Rowena Tiranya. Jessica Or nag-drop ng bahay, Ambisyosa, dan sa Crush ng Bayan, salamat from Ambisyosa. Manay okay na siya ng kapin, biyo bahay niya. Yun, sorry Dana na nahuli yung moderator natin. Mahalin mo bahay ni Dana. Thumbs up 37 Kuya Tunying. Oh, may LS, may live din si Dana. Nag-like lang ako Dana dun sa yung ano. Mega love sa to Snoogie from Mirrell sa channel. Thank you so much idol from Kado Vlog.
Walang anuman, kaibigan Kay The Vlog. Kay The Vlog, ito pa isa Kay The Vlog, oh. Subscribe ko rin sa'yo. Like number 43, oh. Kay The Vlog. Nakasubscribe na yata to siya kay The Vlog. Nakasubscribe na nga to. Like na lang ako dito, like. Pang-apat tong pinapanood ko. Kaibigan Kay The Vlog, pang-apat. Kay The Vlog, nasa na ba yun? Kay The Vlog. Mamaya, sanakapin mo na, sanakapin na mga kaibigan. Kay The Vlog, oh, nakasubscribe na rin sa ito. Like na lang ako. Pang-5. Pang-5 nanonood. Kaibigan Kay The Vlog. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, magdikitan lang po, magdikitan. Thank you so much, Idol, from Kay The Vlog. No problem. Ambisyosa, Dan Alex TV. Salamat from Ambisyosa. Crush ng Bayan, Dan Alex TV. Pabalik daw. Ate Rowena Tiranya Vlog. Patamsak naman ang premiere. Ambisyosa, oh. Dikit ko ambisyosa, isa. Pangalawa, ambisyosa, oh. Pangalawa. Host, Dan sa nakapin. Sunod pala kay Roger Cordelas. Basta lalagyan ko lahat. Bibigyan ko kayo lahat. O, like number 21, ambisyosa, oh. Jessica, or dating dikit na po ako sa'yo. Salamat, host. No problem. Oh. Kalimbang all na yan, kalimbang all, oh. Kalimbang all na yan pareho. Good morning, host. Musta po? From Mahal Kita. 143, I love you. Sino kaya to? Sino kaya tong Mahal Kita na to? Magdikitan lang po, magdikitan, ha. Yun, oh, tapos na Kay The Vlog, oh. Ibang ano naman to, ibang video. Pero ilike ko na rin. Hindi pa nakalike ko, ilike ko na rin. Dito muna ako kay ambisyosa. Pasugod na po sa nakapin, mga kaibigan, yung mga hindi pa po nakadikit. Ambisyosa, oh. Dikit ko na sa'yo. Pangatlo. Patamsak, mga kaibigan, from Johnny B. Vlog. Magdikitan lang po, magdikitan. Like number 23. Ito, nakasubscribe na, oh. Now lang po ako nakapasyal, host sa LS mo, from Mahal Kita 143. Baba ng bahay mo para masilip. Sino? Ay, si Arbal, Arbal ba? Kay The Vlog, oh, nandito na uli ako sa ano, madaling huliin ang tulingan basta may butanding. Ay, ganun ba yun? Tingnan, panunin ko nga muna to. Madali daw huliin ang tulingan basta may butanding. Daming tauhan ito ni kaibigan Kay The Vlog. Di pa ako tapos kay Linlex, oh. Linlex Vlog, oh. Ayun to, nanonood pa ako, oh. Tuwan-tuwa naman si ano, si kaibigan ambisyosa. Magdikit na lang po, ah. Pa-view po from Ate Meralisa. Sige po, sige, pa-view, sige. Ka-ambisyoso muna tayo. Tapos na kayo kay ambisyosa. Pakidikit nga po dito sa ipipin ko, kay kaibigan Roger Cordelas. Kaso ang haba. I-replay ko na lang ito mamaya, kaibigan Kay The Vlog. I-like ko na lang.
Tingnan ko kung paano maghuli ng tulingan. Pagamo ng huli from Kuya Vlog. Dami oh. Daming huli, sarap nun. Full support from Roger Cordelas Vlog. Sabi ni Ambitious siya, Janet TV Vlog, OTW, sabi natin Meralisa. Shoutout po, shoutout. Miguel Love shoutout sa 14 viewers. Baba ka ng bahay mo, mahal kita 143. Full watch dong vlog, sabi ni Laila yung Hong Kong. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Johnny OTW, sabi natin may release. Crush ng bayan, dan sa'yo, Rojak. Pakibakas lang po para mabalikan agad. Salamat po, from Rojak Cordelas. Dati hindi kay Johnny, itamusak sa premiere mo. Dito lang muna ako kay Rojak Cordelas ha. Nakasubscribe na kaibigan Rojak Cordelas oh. Panoorin ko na lang. Ilang minutes ba to? 4 minutes lang naman. Ako ang labanan mo, Boy Ungas. Ako ang labanan mo, Boy Ungas. Yan oh, labanan mo nga to si kaibigan Rojak Cordelas. Inahamon niya si Boy Ungas. Ganda rin ang vlog niya. Ambisyoso oh. Nandito na ako sa paragliding, paragliding. Mega love shoutout tita, mega love shoutout tita from Ate Merilis channel, Noga Enter TV. Mega love shoutout sis Lisa from Tita Vlogs. I-like ko na, like 21. Mega love shoutout sis Lisa. Mega love shoutout sa salamat host from Ambisyosa. No problem, no problem. Yun, matatapos na ako kaibigan Lenlex Vlog. Mega love shoutout sis Ambisyosa from Tita Vlogs. Hi tita from Jomar Malnau. Hashtag Ate Juliet Mukbang. Mega love shoutout Ambisyosa. Nasaan na yung si Mahal kita 143? OTW ako sa nakapin. Thumbs up na us, mega love shoutout from Joel C. Vlog. Ay, si ano siguro to? Si Gis Vlog. Roja Cordelas tayo, Roja Cordelas muna oh. Kaibigan Roja Cordelas oh. Nakasubscribe na rin, like na lang ako. And watch, like number 19. Like number 19 oh. Para sa watch hour. Oh, nakasubscribe na din kaibigan Roja Cordelas. Ito hindi pa oh, kaibigan Roja Cordelas. Hashtag Alfredo Lacerna. Kalimbang all natin yan para maganda. Apat ang pinapanood ko kay Roja Cordelas. Panglima to, panglima. Hindi pa nakadikit to, kaibigan Alfredo Lacerna oh. Dikit ko na to kaibigan Alfredo Lacerna. Mahal kita 143, mega love shoutout. Sabi ni Tita Vlog. Mega love shoutout. God Grace. Si God Grace channel para baba ka ng baba mo kay baba ka ng baba. Baba ka ng bahay mo kaibigan God Grace. Para isunod na kita. Yun no. Nagbubuksing na si magaling pala magboxing siya no. Magaling magboxing si Manay Roger Cordelas oh. Pangpakyaw din pala ito pag magboxing. Pag ganun, ang bilis niyang manuntok.
Oh, tinan mo? Kahit ako, nagbalak din ako dating magboxing eh. Nagbo-boxing din ako dati kaso maliit lang kasi katawan ko, yan hindi pinalad. Baba nga ng bahay, God Grace, Ate God Grace. Para mapuntahan. Nasaan na yun? Para lahat po magkaroon. Tapos na, kaibigan Rodia Cordelas, oh. Yan, oh. Tinan mo ang ano, boxing ni Manny Alfredo Lacerna, oh. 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 Oh, may uppercut pa siya, oh. Oh. Galing na mga kikig-kikig niya eh. Bilis niya magsuntok eh. Nakakatawa tong vlog na to ni Manay ano, Alfred Lacerna. Ang lalim pa ng uppercut niya, ang lalim. Oh. Oh, ang ganda pa ng footwork niya. Ano? Talagang trip siguro nito si Boy Ungas. Si Boy Ungas ang inahamon niya eh. Pang 3 thumbs up po, dikit. Johnny TV Vlog. Hala, tatuman. Tatuman. Tatuman ba ito, ate Juliet? Ito, fish. Koi fish. Ito ba oh? Ate Juliet, isda. Magdikitan mo mga kaibigan. Tita Vlog nag-drop ng bio, Joel C Vlog, ambitious sa dan, si Ante. Si Jason C Vlog to. Si Jason C Vlog 1080 na. May kalab sa tao, titi maganda from Laylain Hong Kong. Ganda ng tato. Tusok po host. Di kaya pinatato ko to, ito. Para pag wala akong ulam, lagi ako may ulam. Ayan o. Lagi ako may ipipritong ulam. Isda. Dating dikit po ako sa'yo, Joel C Vlog from Ambitiosa. Tusok po host, ganda ng tato, sabi ni Tita Vlog. Crush ng bayan, Tita Vlog, done sa'yo. Makipagdikitan ka lang dyan, kaibigan, crush ng bayan ha. Malay mo, umikot pa ng isa yan. Marami naman tao. Dikitan mo lahat yung mga yan. Ahaha, ganun. Oh, pag wala akong ulam, kinukurot ko lang to. Tanda lang isda. Tsaka ito. Isda rin to eh, isda. Ayun, buntot niya oh. Ay, mga kaliskis siya, mga kaliskis, oh. Yes, host. 8 na po, nadikitan ko. Yun, sige, makipagdikitan ka lang dyan. Baka umikot ka ng dalawa. Babalik yung mga yan, huwag ka lang mainip. Mga legit yung mga nandito. Nandito na ako kay Bia Alonso. Ba't kaya na kay Bia Alonso na ako? Buti pa si Bia Alonso. Subscriber niya 2 million and 33. 2.33 million. Grabe. Ganyan din sana ang subscriber natin, no? Kahit 1 million lang, okay na yun. Papa, ano magluto ng papayang ginataan? Sino kasunod? Tapos na kayo kay Rodia Cordelas?
Naipin ko na si Ambitious ano. Dito naman tayo kay ano, kay dito muna tayo kay Janet TV Vlog. Janet TV Vlog muna tayo. Tingnan ko nga muna si Mahal Kita. Mahal Kita 143. Nasaan na yun? Mahal kita pagkat mahal kita. Nasaan na ba yun? Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Arbal TV Vlog. Isa. Si Arbal pala to. Tama sabi ni Mrs. Magaling talaga si Mrs. ko. Kilala niya si Arbal. 5 nang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Pagkat mahal kita maging sino ka man. Mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging... Arbal, nandito ulit ako sa'yo Arbal. Salamat sa ayuda. Baba ka ng bahay mo ulit. Kaibigan, Arbal. Ate God Grace, baba po ng bahay nyo. Saglit lang po, Ate Romina, tira niya yung premier mo ha. Saglit lang po. Tingnan ko itong Jewel C Vlog. Tapos na ako dito Jewel C Vlog. Sabi ko na si Jason C Vlog to Kaibigan Johnny. Ba't live to kaibigan Johnny? Subscribe ko na kaibigan Johnny TV Vlog ako. Waiting lang naman. Like number 5. Comment pa rin ako. Like number 5 from Maxam. Manood na lang ako Arbalo, naka-subscribe na sa ito. Manood na lang ako. Ilang minutes ba to? 9 minutes? Kay Johnny TV Vlog naman tayo mga kaibigan. Kay Ate Jessica, ang taas pala. 7.49. Kaibigan Johnny TV Vlog, subscribe ko sa ito. Dikit Dan Alfredo Lacer na vlog, fully watch sa video mo, ha, from Laila in Hong Kong. Like number 7, kaibigan. Yan, may bakas ako from Maxam. Si Bruno B. Cruz at saka si Tata Tayag. Magdikitan po, magdikitan. Tapos na ako yung karas ng bayan eh.
Ate Jessica Or, dito pa ako Ate Jessica Or. Oh. Like number 28 Ate Jessica Or. 7.49. Dito sa isa, panoorin ko lahat. Ate Layla in Hong Kong, nandito ko sa'yo. Layla in Hong Kong. Kaso wala naman video. Dito lang ako sa LS. Like ko lang tong LS, Ate Layla in Hong Kong. Number 6. Yung number 6, LS mo lunch. Like number 10 ako. $26 minutes, point 30. Sige, magdikitan po. Tapos na kayo kay Johnny TV Vlog. Pa-view, kay Ate Miralisa muna tayo, Ate Miralisa. Manidong pala. Mahingisdanin pala to si Arbal. Dami niyang huli oh. Dagat ba to o sa ano? Pispan. Tilapia naman yung huli. Tilapia naman yung huli. Yun, nagluluto na si Ate Jessica Oro. Ate Miralisaw, nandito ko sa TikTok mo. TikTok muna. Ama Kabugera. Ate Miralisaw. Like number 10. Like number 10, Ate Miralisa. Host pa shout out. Si Jason C. Vlog po yun. Mega love shout out sa aking kaibigan na si Jason C. Vlog. Ang napakalupit mangisda. Pinabili pa ko mangisda nito ni Jason C. Vlog. Ano bang, bigyan mo nga ng tip yung mga iba nating kaibigan, Jason C. Vlog. Ano bang tip mo? Ano bang, ha? Ano bang sikreto mo at nakuha mo agad yung 1,000 subscriber, kaibigan Jason C. Vlog? Magbigay ka nga ng tips dito sa ating mga kaibigan. Jason C. Vlog. Anong sikreto mo at nakuha mo agad yung 1K subscriber? Tito Pops Dan. Sabi ni Jewel C. Vlog. Bagong upload, Manoy ko, love naman, palablab naman. Sige Manoy, sige Manoy. Pagkatapos natin may release ha. Yun, tapos na. Short video lang yung TikTok natin may release ha. Ito ba yun Manoy? Di pa nakasubscribe oh. O, subscribe ko na oh. Palimbang all. Like number 8 Manoy, like number 8. Panoorin ko lang. Libreng gupit para sa kasamaan kong Estuda. Panoorin ko lang Manoy ha. Pasok ko lating oras. Like 10 ka naman. Dan Thumbs Love Sir from Team Jesus. Sir, to wag naman Sir Ate Beats. Tunying lang, kaibigan lang. Ano ba? Ano misis? Hindi daw ako nakakapunta sa live ni Ate Beats. Bakit din nagpapapap ngayon? Nagpapapap ba?
Hindi na daw nakakapag ano si Mrs. Pupuntahan natin yan, no problem. Baka magtampo si Ate Beats. New subscriber from the watching ad. Jesus 06 Houston, Texas, USA. Bahay po, baba, Crush ng Bayan. From Mahal Kita 143. Mahal kita dan sa'yo, sabi ni Crush ng Bayan. Like 10 naman. Like 10 na, Ma'am Meralisa sa TikTok. Ganda naman ni Ma'am Meralisa. Nasa ads pa ako, Manidong. Nasarang pa ako from Manidong. Shoutout sa 13 viewers. Nasarang pa ako from Manidong. Jimar Manlao. Sino nga ba yung premier? Yun, may jacket na po, Ate Beach, yung Team Jesus 06, Houston, Texas. New subscriber from Daily watching ads. Arbalo, tapos na Arbalo. Oh, so, Arbal, tapos na. Matatapos na rin yung kay Ate Jessica Oro. Ate Jessica Oro. Ads na yun, ads. Ito, nagigisa ka pa lang, oh. Dan Thumbs Like watching with ads from Team Jesus 07 Houston, Texas. Joel C. Vlog, Purely Watch. Purely Watch. Dikit Dan, sabi ni Tito Pubs. Mega love shout out, Tita Beats from Joyce Sirpor. Shout out sa 19 viewers. Mega love shout out po ulit sa 20 viewers. Baka hindi po pwede nakakapag-like, pa-like naman sa ating live stream. Mahal kita 143. Pilpak. Dan Crush ng Bayan. Roger Cordelas Vlog. Dan sa'yo. Pasuklin na lang po. Sabi natin Jessica Or. Pahabangan ng bahay at premier mo ati sino nga ba itong may premier kayo ng isa? May premier na isa siya ngayon. Ate Rowena Teranya. Yung may premier, Patam sa Coast from Joyce 4. Ito mo lang kay Manidong Vlog muna. Bagong upload. Ayan po, saglit lang po. May kisuyo pa ako sa nakapin. Kay Manay Victorino. Shoutout po sa 24 viewers. Patams up naman sa ating live stream. Salamat sa 25 viewers. Salamat Manoy. No problem. Ito Manoy, panoorin ko. Dan thumbs up sir. Thumbs up lang. From Team Jesus 4. Salamat sa patams up mo Ate Beats. Like number 9 to Manoy oh. Ate Rowena, nandito ko sa iyo. Sanditiran niya pala to. Subscribe ko na, hindi pa nakasubscribe. Kalimbang Olo. Like number 17.
Para hindi na ako mag-ano mamaya. Ate Rowena, oh, dito uli ako. Saan dito rin niya, oh. Subscribe ko na rin, oh. Di pa nakasubscribe, oh. Aba, road to 2K pala to, road to 2K. Patukay ko na ba Ate Rowena tira niya? May ano, may bubuwit. May bubuwit sa aking misis. Bakit daw ano, pinapanood naman natin yung ano, yung yun, tapos na po, Ate Josie Kaor, para Ate Rowena tira niya, oh. Like number 20 po, Ate Rowena tira niya. Nagagalit si Mrs. kasi wag na daw ididikit yung mga ninja. Kung ano daw nakalagay sa cellphone ko na account, yun na lang. Pero yung ibang ginawang account na para pang ayu-ayuda, wag na daw idikit kasi wala naman daw kwenta, sabi ni Mrs. Kasi pag minsan di naman daw napapanood. Sabagay tama naman siya kasi siyempre, pag minsan di mo naman siya mapapanood kasi pag ang nakalagay dito is yung account na isa o yung account mo na 3, 4 or 5, yung hindi mo na mapapanood, di ba? Parang pang ayuda mo nga lang. Eh buti kung ang naka-open ditong account, dun magpa-pop up. Tama naman sinasabi ni Mrs. Pero yung pang ayuda lang, yun ay pang ano lang naman, pang dagdag subscriber lang naman yun. Pero kung anong dapat na katulad nito, ang nakalagay dito ay nakalagay dito ito si Marie Maria. Oh. Tapos dito naman, kasi nakalagay dito 8. Nakalagay dito 8 account. Pero puro siya legit. Kasi lahat naman siya pinapandudan ko. Pinagpapalit-palit ko siya ng account para kumbaga sa kumbaga sa itak na hasa. Kaya pag binuksan, tinan niyo po, pag magpapalit ako ng account para makita niyo po, salamat po. Papalit ako ng account. O ayan pa yung mga account diyan, mga account. Ayan o. Yan po yung mga account dito sa cellphone na to. 1, 2, 3, 4. 8 po yan, 8. Magpapalit po ako ng account. Si Lazada. Ay si Anthony Max na lang gagamitin ko, si Anthony Max yan, oh. Si Anthony Max. O yan, oh, nagpa-pop up din po diyan. Kaya legit po, oh. Ayan, may nagpa-pop up po na na video. Kaya puro legit po yan, oh. Pag binuksan ko po yan, yung bell, pag binuksan ko yung bell na yan, nandyan lahat. Kaya legit po to, legit. Lahat po ng dinikitan ko nagpa-pop up po dito sa mga account na to. Lahat naman po, lahat. Pakita ko po itong isa. Ito po 8 din po ang nakalagay, 8. Papalitan po ako ng account. Ang nandito po ay si Tata Tayag. Ayan po ang mga kalagay na account dyan, oh. Ayan. Magpapalit po ako para makita nyo na legit yan, legit. Si Maxicol po ang aking pupuntahan, si Maxicol. Ayan. Ayan, marami din po siyang nagpa-pop up na sinubscribe ni Maxicol. Ibig sabihin, yung mga sinubscribe ni Maxicol is dumidikit yung account na Maxicol. Kasi naandito rin yung mga niya, yung mga yan,
yan o, mga notification. Dumidikit nga, pero yung pagpanood mo ng bawat isang dinikit mo, hindi mo na magawa O, yan. pag minsan pinapanood ko rin po dito sa mga backup account. Ano ba, katulad po nito o. Papanoorin ko pa yun mamaya. O. Ang backup account po, ang sinasabing Ninja, kaya po gumawa ng Ninja para po sa mga nagmamadali na gusto mag 1K agad. Kaya gumagamit po ng pang-ayuda na Ninja yung mga nagla-live stream. Pero legit po lahat ng banana ko na idinidikit. Kaso ang problema nga lang, pag minsan hindi ko mapapanood doon sa ibang account ko. Kaya lahat po dinidikit ko yung mga account ko dito, dinidikit ko po lahat. At saka yung main ko. Ang importante po yung main ko kasi yung main, yun po lagi ang nabubuksan namin mag-asawa. Kaya doon po namin panunuorin sa main. Ngayon, pag nagkataon na nabuksan ko to at nag-pop up yung upload video niya na dinikitan nito, mapapanood ko pa rin po siya. Shoutout po sa 26 viewers. Salamat po sa inyo. Dan Thumbs Vlog watching with ads from Divine in Grace God Rehab Service LCC Vlog. Baba ako ng bahay, Katonyeng. Tambay lang, work mode from Laila. Sige, baba ka lang ng bahay. Shoutout no Yelter from Joel C Vlog. May kalab shoutout kaibigan Imitoy. Dito muna tayo sa ano ni Ate Rowena Teranya. Pipin ko lang po yung kay Ate Rowena Teranya. Sandy Teranya. Saan na yun? Premier po kasi, premier. Wala. Dito nga muna kay God Grace. Kay God Grace muna, God Grace. Ayudahan ko lang si Ate God Grace. May love shout out po, Kuya Dong Vlog. Isang CP, isa lang naman dapat ang account kasi useless yung iba account. Gawa ng hindi naman yan lagi naka-on. Kahit legit yan, igan. Ang problema nga, iisa ang IP address dyan. Kaya nga kaibigan pero pang madalian lang kasi yun. Dapat talaga sa isang cellphone, isa lang. Kaso yung mga nagmamadaling magpag-graduate, saan yun? Kaya nagagawa tayo ng ayuda, na sinasabing pang ayuda. Para lang maka 1K agad yung iba. Magdikitan lang po, magdikitan. Salamat host. God grace. May love shoutout kaibigan di Apox. Good morning host at sa iyong family from Joyce 4. Salamat Joyce Vlog. Nasaan na yun? Naipin ko si God Grace pero ba naman ang harang na to? Ano po yung hindi ko mahanap. Baba pa nga ng isa Ate God Grace. In short, pang-ayuda lang at pandagdag dikit lang. Yung iba kasi yan ang ipinapambalik nila tapos gustong sukli sa kanila main account. Oo nga yung iba naman kasi God Grace, dikit ko lang. O yung iba naman kasi magulang naman kasi yung iba Para hindi masyadong magasgas yung yung main channel nila. Gusto lang nila ninja lang yung pinanggagala nila. Tapos yung main nila hindi nila dinidikit. Kaya sa iba naman na magugulang dyan, wag naman kayong manglamang. Lalo na pag main ang dinikit sa inyo, main din po ang idikit nyo mga kaibigan. Para
Para hindi naman kawawa yung mga dinikitan nyo. O, isang pangalawang ayuda, Ate God Grace. Video ilagay mo po, Ate God Grace. Ito, paano magluto ng tinapay. Ito. Yan po ang i-drop nyo. I-drop nyo ng link para literal sa mga Pinoy siya na magulang. Peace sa nagawa niya ni... dahil yung iba kasi igan, hindi na natin mapipigilan yan hobby na nila yun. Literal na ba? Literal. Full nood kay Ma'am Jessica Or. From Tutoy Victorino. At kahit ganon mga kaibigan, wag na natin tularan yung mga magugulang na vlogger. Yung gusto lang nila, sila lang yung umangat. At gusto lang sila sila ang pinapanood. Ako lahat, dinidikit ko yan. Mag main man yan, pero di lahat, may ilan lang magulang ha. Oo, may ilan lang, hindi naman lahat. Salamat po sa ayuda from God Grace. Wala pong problema. Ito pong tinan mo si Ate God Grace, may harang na agad oh. Pero pa lang siya wala pang 200 subscriber. Like number 99 oh. Tatlo po pinapanood ko, Ate God Grace oh. Tatlo. Makakatulong lang naman Igan, nakakatulong yung backup account sa Banana at saka sa pag-play. Kasi pwede mo rin i-play yun Ate God Grace oh, dikit ko na rin to oh. Hindi pa nakasubscribe oh. Yan oh, 4 po. Book with the King, dikit na sa nakapin. Kay God Grace Channel. Money work muna. Tambay lang sipi ko. Sige Manoy. Salamat Manoy. Salamat. Sa mga hindi ko nabasa, sorry Woodwig Iking, Crush ng Bayan, Dong Vlogs, Joyce. Si Kaula pa nga pala. Wait. Nasa nga nakwala. Please drop again my friend. Kaula. Yun. Victor Gardis. Ano pa lang pala ang ni Kuala oh. Victor Gardis. 36 subscriber pa lang. Oh, kaibigan oh, Kuala oh. Makipagchika na lang. Nakikipagchika na. Oh, Kuala oh, nandito ko sa iyo. Subscribe ko na nga sa ito. Pakadikitan naman po si Kuala mga kaibigan. Maliit pa lang po pala bahay niya. Tulungan naman po natin. 36 pa lang siya, 36. Magdikitan lang po muna, Shoutout sa 19 viewers. Salamat po, Woodwig Iking. Sure po ang balik, sabi ni God Grace. Baba ka rin ang bahay mo, Igan. Yes, Igan, nakakatulong sa dikit at views. Kaso kapag yan, yung ipinandikit nila, tulog yun kasi hindi na nila ma-open. Sanay ba naman? Kahit pa naka-bell all yan. Oo nga. O tama ngayon, ang mag-ididikit lang, yung naka-open lang na account. Kaya, pero pag minsan pinapalit-palit ko rin ang account nyo sa akin, pinagpapalit-palit ko.
Ang ginagawa ko naman, Igan, para laging makapag thumbs up sa ano, sa sinusubscribean ko. Pag nagla-live siya, pinagpapalit-palit ko para makapag-like doon sa nagla-live. Ano ba, kay ano, katulad kay Lantin, tsaka kay Shirley. Pag nagla-live sila, pinagpapalit-palit ko para makapag-like ako doon sa ano, kay Shirley at tsaka kay Lantin. Kay Manidong, yan. Pag sinisipag ako, pero pag tinatamad ako, yung isa lang talaga. Kasi nakakatamad din mag-switch account eh. Shoutout sa 20 viewers. Sige, magdikitan lang po. Baba ko lang, baka sakali may didikit from Gemini. Natawa ko sa iyo, Igan. Igan, ikaw yun, ino-open mo. Ano yung sinabi ni Igan? Igan, ikaw yun, ino-open mo. Eh, hindi naman lahat ng tao pareho. Yun na nga eh, yun ang problema. Kasi ino-open ko lahat yan para makatulong talaga, hindi yung kasi yung iba kasi ganun nga, may open lang pag may aayudahan, ganun. Pero yung iba ay bahala ka dyan, Igan, baka makapagsalita tayo ng iba dun sa may mga backup account din. May jacket ka naman, oy, Arnel Victorino, tamsak man, oy, nasa harang pa. May galab shoutout po, Ma'am Rowena Tiranya. Ito na ba yung ano mo, Ma'am Rowena? O, dito muna tayo kay ano, Ate Rowena Tiranya. Patamsak naman ang premiere na. Dikit na din, from Josico or from Book with Iking. Magdikitan lang po muna, ha. Yun na, tapos na, oh. Ate God Grace, tapos na po. Thank you for watching. May harang na naman. Wala, hindi pa naman muna kaya skip ko na yung harang. At saka isa pa po, pag ang pinapanood nyo po ay ano, monetize channel niya, huwag nyo na pong ano, bahala na sila. Huwag nyo na pong i-skip yung kanilang ads. Kasi yun na po ang tulong nyo sa isang monetized channel. Kasi pag hindi ka pa monetize, kailangan i-skip mo na yung ads dahil kailangan lang naman views sa watch hour. Ngayon, pag monetized channel na po ang isang tao, ang kailangan na po ng isang monetized channel ay mapanood yung ads. Kahit di niya po mapanood ng buo yung kanyang pelikula. Kahit 1 minute lang, skip niyo na po agad. Basta huwag niyo i-skip yung ads. Yan ang tapos na rin po, Leo. Ate God Grace, tapos na po. Kasi si Lulong yayaman dito eh. Pag hindi pa monetize tapos pinapanood nyo yung kanilang advertise. Mayaman na nga si YouTube tapos nianakawan pa tayo ng saging. Nianakawan pa ng watch hour. Ano ba yan, YouTube? Pag siya tuwang-tuwang pinapanood yung ads na kahit di pa monetize. Ayos lang yun. Eh, totoo naman. Tama lang yun para alam nila. Basta yung ads, huwag nyong i-skip pag monetize channel na. Thank you sa pag-pin for Ate Rowena Tiranya. Out na ako, host. Lalabas kasi from Ambisyosa. Na ayudahan na ba kita Ambisyosa? Ayaw nga pala, tapos na nga pala.
Naalala ko na. Back with ads from Team Jesus 04 Houston, Texas, USA. Walk with King. Tusok sa nakapin. Dikit. May kalab shoutout. Idol Oreo Official. Harang Manoy. Pulod. Kimahal kita. At dating dikit na Manoy. Dano sa nakapin. Idol, pwede po ba magpatamsak ng premiere? Salamat. Sige, sige. Bahala na sila. Basta ako. Dikit lang tapos upload. Kung mamuni, salamat. At least may libangan. From Gemini. Okay lang, Idol Dong Vlog. Para mahal kita on birthday. Tamsak din po sa premiere mo, Sir Sandy Tiranya. Pakibaba kaibigan Oreo Official para pag natapos tong kay Ate Rowena Tiranya. Saglit lang. Saglit lang pala from the Gemini Vlog. Saglit lang na ano, ni Igan. Back with ads from Team Jesus 06 Houston, Texas, USA. Tinan mo si Ate Beats. Ads na lang ang inaano niya. Para paalam mo na ako, host. May work lang from Miss Hugot Official. Sige, sige, Ate Ercilda. Pag alam na ni Ate Beats na monetize channel na, ads na lang niyang gusto niyang mapanood para talaga makatulong. Kuya Dong, tapos na po ako. Sa gupit mo. Ay, saglit lang ba yung ads ko? Yan mo na lang. Live 59 Kuya Tunying from Dana May. Salamat Dana May. May live stream pa to si Dana May. Iingat sis Hugot. Harang, ingat si Sugot, ha, salamat. Sige, sige, magdigitan lang po muna, magdigitan. Saglit lang po, iinom lang po ng ano, tubig. Shoutout sa 19 viewers and 59 thumbs up. Hindi lang demonetize. Channel mo. Tama ba yan? Magbalik kayo, hindi naman mo sila. Huwag mo umupo dyan. Lahat bang kailangan mo, dali mo na. Hindi, ganun talaga yun. Hindi naman tayo kung ano. Kung isa tayong announcer yon, pwede yun. Hindi naman tayo isang announcer. Sinisir mo na naman ako ni Mrs. Dapat daw kumuha na ako ng tubig para ano. Dikitan tayo guys from Brabra Pagara. Yan o nga, sige, dikitan lang. Ay, ba't naipin ko pala si Dana May? Ipinin ko, wala naman link. Ano ba naman yan?
Bay mo na oh, sasaglit lang. Sa dagat, hanap ng pangtanghalian. Ingat, ingat sa dagat, kaibigan, mahal kita. Watching with ad from Divine and Gracious God Rehab Service LCC Vlog. Tusok dikit. Jimar Manlaw. Sabi ni Walk with Iking. Dito nga ako kay Walk with Iking. Walk with Iking oh, idikit ko muna sa'yo. Walk with Iking. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Like number 31. Ilang minuto ba to? 4 minutes lang. Pangalawa, Walk with Iking. Tanggalin ko na nga itong mga pang-ayuda ko dito. Ayaw ni Mrs. ng may pang-ayu-ayuda. Gagalit siya, nagagalit. Oh, pangatlo, kaibigan. Ito na lang lahat. Isang ano na lang, isang account na lang sa isang cellphone. Nakadikit na to, kaibigan, Walk with Iking. Oh, salamat, idol host. Nakadikit na, panoorin ko na lang. Para sa WH. Ito, pang-apat. Nadikit. Like number 34 ako. Opo, Dong, dating dikit na po yan sa'yo. Panoorin ko lang. Shoutout po sa 15 viewers. Bakit naglo-loading na naman tong ano? Nawawala yung internet connection. 11 na pala, 11 na oh. Shoutout sa 12 viewers, 59 thumbs up. Malapit nga lang ako sa modem. Naglo-loading pa. Ala ka pala. Nightbot, Igan ano? Hindi ata uso sa'yo yung Nightbot. Hindi, ayaw ko nung Nightbot na yun. Isa rin daw yan ano yan eh. Isa din daw na nangangain ng ano yan. Nangangain ng revenue. Sabi nung isang ano, isang gumamit ng Nightbot. May nakapagsabi sa akin yan eh, yung Nightbot na yan, nakikishare din daw yan sa revenue eh. Kaya hindi ako nag-Nightbot. Pag ginamit daw yung Nightbot, may share din daw yan sa ano. May share din daw yan sa revenue. Tingnan mo kahapon, ayun yung isang araw ba yun? Yung isang araw may nagpalipad sa akin si ano, si Ate Lady D ng $5. Ilang araw na hindi po mapasok. Yun pa rin lang yun ang revenue. Dapat papasok na yun, di ba? Pero hindi pumapasok ang ganyan. Wala ka pala Nightbot. Wala ka join button. Wala din akong join button. Di ko rin ginawa yung mga yan. Disadilyo, tamsak, dating dikit. Harang manoy. Lahat talaga pagkakakitaan eh. Kaya siyempre, alangan naman gagawa sila ng Nightbot kung hindi naman kikita yung Nightbot na yun. OTW po, Tito Pubs. Kaya ang tagal lumaki ng revenue gawa dyan sa
Sa mga burger, hindi ko na nilagyan. Bahala sila dyan. Ako na lang magna-night mode sa sarili ko. Masarap naman ito. Alas 11 na ba? Oo, magluto ka na. Ako, plain to. Magdigitan lang pa, magdigitan. Ako pa kapag namuni ko, ayaw ko din ng join at night bot. Dagdag pa dami sa chat live. Oo nga, isa pa rin yan eh. Isa pa rin oh. Ang join button naman kasi, wag ba, ano yan, sabi naman ng iba, dapat daw mag-join button, gumawa ng night bot, join button, para daw dagdag din sa revenue ng isang channel. Kasi hindi naman daw tayo magbabayar, hindi naman daw lalaki yung channel natin kasi small YouTuber lang tayo eh. Hindi tayo katulad ng mga artista na maraming subscriber. Malaki talaga ang sahod nila. Eh sa ating mga small YouTuber lang, kung wala magpalipad sa atin, hindi naman tayo magkakaroon ng revenue. Hindi naman tayo kikita. Sa isang video upload natin, wala pang $1 eh. Minsan wala pang ang $1. Kaya si YouTube lang talaga ang yayaman. Kasi ilan ang bayad isang advertise, ilan yata ang bayad ng isang advertise sa YouTube eh. Oh, samantalang tayo yung mga hirap na hirap tayong gumawa ng video. Kaya tingnan nyo sa ano nyo, makikita naman kung may kung may dollar na pumapasok sa video upload nyo. Minsan sa isang upload ko wala pang dollar eh, point lang eh. Minsan wala pang ang point, 000 pa. Pero may nanonood naman, may views naman, bakit? Ang tanong kung bakit walang income. Bakit hindi nalalagyan ng income ni YouTube? May nanood naman sa video natin. Alangan naman walang nanood ng ads. Bakit 0 pa rin yung kita, yung dapat sana may kita. Di ba? Hindi natin alam kung anong dapat gawin para kumita ng kahit man lang $1, $2 sa isang video upload natin, kaso wala eh. Hindi natin alam kung paano. Kung wala magpalipad sa atin, wala din. Kapag may join ka ata, may nagpapalipad, babalikan mo din yon. Alangan naman na nasahod ka tapos sila hindi mo babalikan, di ba? Di may bayad yon. May 49 pesos, ganon. 29 pesos lang naman, pwede naman yung iba. Parang mag-join button sila, tapos magbabayad sa'yo, pero dapat isa-shoutout mo lagi. Or pag may live stream ka, ipipin mo siya, ipopromote mo yung channel niya, ganoon. Kaya hindi ko na ginawa. Pwede ka naman ipin kahit di sa akin magbayad. Pwede ka naman i-shoutout kahit di sa akin magbayad. Basta kung sino nandito, pwede ka naman, yung iba naman, ayudahan mo. Ganyan. Ayudahan mo para pag mag-join button, bibigyan mo ng banana. Kaya hindi ko na nilagyan ng join button na yun. Kawawa naman, magbabayad pa. Sabagay, mura lang naman, 29 pesos, murang-mura na yun. May nagpapalipad nga, si Ate Lady din nga, nagpalipad ng $5 galing Canada.
Ipagpalagay na 40 pesos, o di 480, 200 yun. Pero nagpalipad sa Ate Lady D, wala pong pumapasok na sa akin revenue. Kaya nakakapagtaka naman na itong pagod na tayo sa pinagagawa natin. Tapos buti pa siguro kung magpapalipad, wag nang padaanin dito sa YouTube eh. Kasi hindi naman tayo sasahod. Pag wala magpalipad, wala rin tayong sahod. Mas nakikita ng live streamer. Unlike sa upload lang. Maliban lang kung maganda ang content at tinatangkilik. Oo nga eh. Dapat, buti kung bawat upload natin umaabot ng 100 views. Pero kung 100 lang, 200 views, wala. Nga pa rin tayo nga mga small YouTuber. Parang libangan lang naman kasi to. Diba itong pag-YouTube na to, ang daming nasirang gadget. Itong mga cellphone na to, dati ito, ang tagal nitong malobat. Itong mga to, ito. Ang tagal malobat ng mga to. Ngayon, saglit na lang. 3 oras lang, wala na. Diba, naganda basag-basag pa oh. Sige, magdikitan lang po. Pin ko nga si Igan Gemini. Nasa ba yung ano, Igan? Ay, si Manny doon muna pala. Di ko pa naipin si Ate Rowena tira niya. Umalis na yata. Ay, naipin ko na pala si Ate Rowena tira niya kanina. 2 hours lang po ako. 2 hours. Work mo na Igan. Tama ho, sabi ni Ate Lady D. Oo nga, din palipad ni Ate Lady D oh. Tamsak na hos. Manny Tunying from Kuya Bugs Ninja 1. Yung pinalipad mo Ate Lady D, wala pa, hindi pa pumapasok sa aking revenue. Salamat sis Dana. You're welcome po Ma'am Jessica or tamsak na po host from Manny Tunying from Kuya Bugs Ninja. Kuya Bugs Ninja nag-drop ng bahay and Dana May. Maglablaban po, maglablaban. Disadillo family oh. Disadillo, dikit nga sa ito. Dana May. Di pa nakadikit oh. Para managdagan naman ng subscriber. Di pa ito kay Ate Lady D oh. Ate Lady D, dikit rin sa'yo. Good morning host from Jolie 12 Dilatori. Like number 90, 98. Yan. Antok na naman kayo kuya from Lady. Nakakanto eh. Salamat pala sa 63 thumbs up. Salamat. Thumbs up. Thumbs up kasi ng kape from Kuya Bugs. Lagi akong nahuhuli ni Ate Lady din na nakakanto. Ito hindi pa ito nakadikit sa Ate Lady D.
Promise. Nagpalit ako ng account eh. Ayun o. Saway ko. Saway ka Tidilyeta ha. Musta Max? Mega love sa Tati Juliet Mukbang. Salamat Manoy. Kuya Bog sila oh. O like number 99. Okay lang po ako, okay lang. Skip ko na tong ads mo Ate Lady D. Gandang pulse nito ah, relaxing. Piano music. 3 minutes, stress. Relief, relaxing and sleep. Ito Ate Lady din, di pa to tayo, di pa to sa'yo nakadikit oh. Ay, dikit na pala. Like na lang ako, like. Like at watch na lang ako. Oh, 101. Tumakbo mag-uong, mamaya mo lutuin yan. Di masarap yan pag walang bagoong. Oh, like ulit oh, 112. Panurin ko po Ate Lady D, 3 minutes. Tidilyet Mukbang, kung kailan dinidikitan ko si La Fortuna, saka naman nawala. Saway lang ha ha. Pabalikan mo ko sa kanya, Tidilyet ha ha ha. Di, basta kung mega love shout out sa lahat from Ate Lady D. Okay lang. Okay lang daw sabi ni Ate Lady D. Thank you po. Ito po, pinapanood ko apat. O, apat. Harang po from Ate God Grace Channel. Tamsak 64 from Lady D Channel. Magdigitan lang po, magdigitan. Kaasar na to ah. Napakalapit ng modem. Walang... Baka makatulog na kayo niyan kuya. Di naman siguro. Mag 2 hours na ako, 2 hours na. Malapit na ako mag-end. Shoutout sa 17 viewers. Pero minsan nakatulog na ako naman. Ha? Pero minsan nakatulog ako. May live stream ako dati, hindi pa ako monetize. Nakatulog ako. Nag-live ako ng alas 2 ng... Ay, alauna pala ng madaling araw dito sa Pinas. Nakaganon ako sa sopa. Nakatulog ako. alas 2 yun, alas 2 ng madaling araw. Di pa ako monetize noon. Yung banana ko noon, isa ano pa lang yata, 700 pa lang yata. Balikan ko po kayo lahat, sabi ni Ate Lady D. Tapos na kayo kay Manay Dong. Sino po nga ba yung hindi napipin? Pin ko nga muna sa Ate Juliet. Baba ng bahay, Ate Lady D, baba ng bahay. Para ano? Lady D Channel, Dan Pulpak, pasukli po, from Ate Josie Kaor. Baka makatulog ka na niyan, kuya. Babalikan ko po kay lahat, sabi ni Ate Lady D, Juliet de la Torre. Tita, salamat po. Pag pinakinggan nyo yung video ko, ay, hindi ko pwedeng pakinggan kasi makaka-copyright ako. Yan, patapos na oh. Oh, ito nasa live na oh. Kaninong live to? Tinan mo tong ano. Ganito man lang sanang live stream. Tinan mo yung live stream niya, oh, ganyan-ganyan lang oh. Pero yung viewers niya, oh, 97 viewers. O hindi pa siya nagsasalita niyan. Paano kaya kung magsalita na siya o umarap na siya sa camera? Pero hindi ko pa siya subscriber oh. 4K video, ang pangalan niya oh. 4K video nature. Yun na, tapos na ate.
Tapos na po Ate Lady Dio. Matatapos na rin oh. Ito tapos na rin oh. Nasa arang na oh. Yun na tapos na. Nasa arang na. Buti pa siya. Sana all. Kaya nga po sana all 97 viewers. Malaki na rin sinusunod siguro nun. Pag pinakinggan nyo yung video ko, Lady D, ganda po ng tubig ah. From Arnel Victorino. Tamsak Idol Host, good morning. From Dudes TV Vlog, Alagad. Max, 18 hours mo na yan ha. 10 hours. 10 hours tong live ko. Hello my friend, good morning. From Buda Nasser. Make a love shout out my friend, Buda Nasser. Please drop your link my friend, Buda Nasser. Yun. I saw your... Kung wala ka na subscribe din sa main mo, wala kong nababasa yung Buda na sir. Wala kong nababasa. Subscribe mo yung main mo. Tika nga, i-subscribe ko nga muna. Wala kong nababasa yung Buda na sir. Nakasubscribe naman ako kay Buda Nasser oh. Wala kong nababasa. City, Egypt naman. City, Egypt yung kay Buda Nasser. City, Egypt yung kay Buda Nasser. Egyptian Egypt. Dikitan tayo guys from Brabra Pagara. Buti pa siya sana all. Sabi natin Lady D. Dodge TV Vlog nagbigi-bigi. Lady D salamat po. Pag dikit ko na ko bibigyan kita ng 10 na banana. Pag dikit ka na po bibigyan kita ng 10 na banana. Sabi naman ni Arnel Victorino. Ha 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 ha. Sabi natin Juliet. Napatawa na naman siya Juliet. Dodge TV Vlog alagad nagbigi-bigi. Thumbs up love siya nakapin. Sabi ni Ate Lady D. Brabra Pagara, dikitan tayo guys. Ito si ano, si Gin Official, bigla din laki yung ano niya, banana niya. Boston Ying. Tusok, Boston Ying with love and care emoticon. Boss ka na naman. Ganyan si boss na naman, boss. Ilan na banana mo ano, Gin Official? Thumbs up. Dan po Ma'am Juliet Mukbang sa yung premiere. Harang po from Gin Official. Shout out sa 13 viewers. Don't TV Vlog agad, nagbigi-bigi. Nako. Last ano po, last 6 minutes. Dikitan tayo guys, dikitan daw, dikitan. Sabi ni Bra. Lobat na oh, lobat na agad yung isa oh. Tingnan nyo, bilis malobat. Charge ko lang po, charge. Lade. Love ko naman ang tulog na ko ng lalalabaw, de. Last 6 minutes na lang po tayo ha. 2 hours lang po ako, 2 hours. Danawan, ang dinikit ko sa iyo, main not ninja. Ang dinikit mo sa akin, ninja. Ibabalik po niya Ate Jessica. Ibabalik niya po yung main yan. Shoutout sa 19 viewers. Nakatutok sa'yo si Ate Jessica. Ha? Si Ate Jessica ang nagparami. Ate Bits. Salamat po Ate Bits. Ikaw daw po ang nagparami ng viewers. Sabi ni aking misis. Ate Bits. Thank you po Ate Bits.
OTW po, Danawan from Brabra Pagara. OTW Walk with Dikin from Kuya Bugs Ninja 1. Shoutout sa ating viewers. Mega love shoutout sa inyo po dyan lahat. 64. And 64. Max, musta ang paro-paro ha? Din, nandun yung paro-paro. Pinalipad-lipad ko muna. Para na-stress kasi sila nun. Kaya pinalipad-lipad ko muna sila. Pinapasyal-pasyal ko muna. Ayan na yung paro-paro. Binigay na ni Dodge TV Vlog alagad. Padikit naman kay Ate Juliet. Sino pong hindi pa naipipin? OTW sa'yo, Brother Pagara from God Grace Channel. Ma'am Jessica Or, dikitan kita sa main ko. Sige po, pupuntahan kita from Danamay. Opo, ididikit po niyan yung main. Pinaliwanag ko na po yan dito sa aking live stream na pag Ninja ang ginamit na inattend sa live stream ko, dapat yung main ibalik din po. Salamat po, God's grace. Kuya, wag ka muna mag-out ha. Oh, sige, di mo na ako ga-out. Sige. May ano pa, 19 oh. May 19 pang tao dyan oh. Magipagdikitan ka muna. Tingnan ko nga to si Brabra. Nicole, road to 2K pala to si Nicole oh. Nicole Lee Cabanilla. Pag-graduating kita ng 2K, Nicole. Brabra Pagara. O, isang ticket. Baka naman mayroon ka dyan, kaibigan. Pakidikit naman sa akin kahit ninja. Ayan, nadikit ka na sa'yo ha. Tamsa ako sa nakapin, kagabi pa mana yung mukbang. O, like number 85. Nasa ads ako kaibigan. Brabra Pagara. Pangalawa, gawin kong 2K yan. Gawin kong 2K. Pangalawa. Gawin kong 2K yan. Pangatlong dikit oh. Brabra Pagara. Kalimbang all ko to lahat, kalimbang all. Panuorin ko lang din video mo. Pang-apat. OTW na watching pa. Yung mga may banana po dyan, pakiayudan nyo naman sa iba. Sa mga maliliit pang YouTuber. Mga maliliit pang bahay. Yan ang pang-apat, nasa ads lang. Panglima oh. Gawin ko lang 2K si Brabra Pagara. Si Nicole Lee. Panglima to panglima. O, 5 lang pala eh. Toki ka na kaibigan Brabra Pagara. OTW sa nakapin, family official. Dikitan tayo guys from Brabra. Dan connected all Kalimbang with Walk with Diking. Harang. Toki ka na kaibigan Brabra Pagara. I think I'm in love by Kulidesma.
Tingnan mo bra pagara, 2K ka na, 2K. 2K subscriber ka na. Dati na po ako nakadikit kay Ate Jessica Or. Sabi ni Ate Lady D. OTWC na Kapin Family Official. Pa-thumbs up naman, baka hindi po kayo nakakapag-thumbs up. Shout out sa 14 viewers. Yung matatapos na ako, kaibigan Bra Pagara. Disadillo Family Official, mega love shout out. Si Dana May. Salamat Tosi. No problem, no problem. Nicole Di Cabanilla Official, Dante Yosesi from Tita Vlogs. Token na yan si Bra. Si Nicole Lee Cabanilla Official. I think I'm in love from Colidisma. Gumraduate na siya ng 2K. Hello idol. Okay, sorry. Hello Jose from Rachel. Rachel daw. Rachel ba basa dito o Rachel? Ano bang tamang basa dito? Alam ko Rachel Rachel. Dandikit sa iyo ma'am Bra Pagara, sabi ni God Grace. Stress followers yung pandan. Si God's Grace. Iba to si God Grace. May kalab shout out ma'am Tita from anak ni Baryotic Boy. Dandikit sa iyo ma'am Bra Pagara. Harang. Hello Idol Baryo, good morning. May kalab shout out from Tita Vlogs. Bra OTW sa iyo. From Kuya Bugs TV, Ninja One. Salamat po God Grace from Bra Pagara. Opo, ako po ito Kuya. Send my regards to your wife, si Ate Marisa from Disadillo Family Official. Tama sa kaibigan from Rekineri Vlog. Yun, mega love shoutout kaibigan Rekineri. Long time no see. Rachel, Biggie, we love you emoticon. Biggie lang. Busy lagi from Rekineri Vlog. Sige, okay lang yan kaibigan. Salamat sa pa-thumbs up. Mega love shoutout po Ma'am Juliet Mukbang from God Grace Channel. Juliet Ilbilatory, nagbigi-bigi sa Dilio Family Official. Bra Pagara, bigi-bigi. Bra Pagara, dikitan tayo. Dodge TV Vlog, alagad, nagbigi-bigi. Dikitan tayo, dikitan. Ba't naipin ko na naman si Dasadillo? Ang kakaasar naman. Wala na bang link yun? Wala naman link. Shoutout po sa 17 viewers, 68 thumbs up. Sige, magdikitin po. Ipaabot ko po ng 2.5 hours. Salamat sa iyo mga tusok. Guys, bilang ayuda para sa mga bata guys. From Ate Juliet Mukbang. Kaibigan, pa-shout out kay paring Teteng at sa kasama ko ngayon na guard. Yun, may galab shout out sa kasama ni ni kaibigan Rekineri na si paring Teteng. May galab shout out sa iyo paring Teteng. At sa inyo din ni kaibigan Rekineri. Ingat lagi diyan sa inyong trabaho. Sa kanyang guard niya ngayon si paring Teteng. Shoutout ulit paring Teteng. Pinapa-shoutout ka ng aking kaibigan na si Rekineri Vlog, ng aking kaibigan. Grabe, mukbang sinulong sa banana ko at sa Orso laban lang. Oo nga, itinan mo, mukbang ay paanong si Mrs. nagagalit, bakit daw pinagsasalabihan si YouTube ng gano'n. Nagmumukbang naman talaga. Wala naman, di naman masama kung
buti kung sinasabi natin hindi tama, hindi totoo. Totoo naman, nagmumukbang ng... Ba't niya mumukbangin? Anong dahilan? O tapos sa revenue natin, hindi naman tumataas. Samantalang pagod na pagod tayong magdadakdak dito, maggawa ng ating pelikula. Dapat nga tayong tulungan nyo yung mga small YouTuber eh. Hindi yung mga big time YouTuber, yung mga artista. Kasi yung artista may sahod na yung mga yan eh. Hindi tayo yung nagsusumikap na mag-upload kahit $1, wala man lang $1 sa ating ano. Samantalang yung mga artista kikimbot-kimbot lang, magsasalita lang ng konti, dami ng views, pera na agad. Samantalang tayo hirap na hirap. Tama ka, idol. Tama yung sinasabi ni ni Cabarrio Tech, di ba, Idol Cabarrio? Yung mga artista ay indak-indak lang. Okay na, ilang views agad. Eh, tayo naman kasi mga Pinoy, isa rin tayo mga tanga. Wala kang tanga ha, nagdadamay. Gagalit siya, gagalit. Alam na natin na sikat na yon, yun pang sinusuportahan natin. Hindi na lang yung tayo magsuportahan ng mga maliliit na YouTuber para tayo din yung kumita ng malaki. Eh kaya wala tayong magagawa, mga tanga rin tayo mga Pinoy eh. Alam na natin yung sikat na yun eh. Tapos, yung iba pa dyan, dapat tayo magtulungan. Yung iba dyan, nang bubudol pa. Ano ba yan? Yung iba, nang lalamang pa. Imbis na idikit yung main, ninja pa yung dinidikit. Ano ba naman yan? Yes, tama ka kaibigan. Yumayaman ang YouTube kasi nanonood ng mga tao na ginagawa ng small YouTuber, accept lang ng YouTube. Oo, tama nga Ate Lady D. Oh. Dapat tayong maliliit na YouTuber, tayo magtulungan, hindi yung... Kaya ako dati nakasubscribe ako kay Boy Tapang, kay Ibana Alawi, kay Tulpo. Unsubscribe ko na ngayon, wala namang kwenta yung mga, hindi man lang mabasa yung comment natin kahit isa. Isa pa, sumisikat si Tulpo. Yung mga tanga naman na Pinoy, magpapatulpo para bigyan ng pera ng 100,000, magpapatulpo para makasira sa isang pamilya. Halimbawa, sa pamilya, yung iba nga magkakapatid, nagpapatulpuhan eh. Para bigyan lang ng $100, ay 100,000. Eh, hindi nila alam, yung kahihiyan ng pamilya nila ang binubiinan na, tawag to? Pinapalit nila sa 100,000. Samantala yung kikitain ni Tulpo na kunwari nagbigay ng 100,000, eh milyon ang kapalit. Tapos sisirain lang ng papatulpo. Yung, ay, naku po. Shoutout sa 21 viewers. Ako din idol. Ina-unsubscribe ko lahat ng mga sikat na. Oo, tama yun. Pag-unsubscribe nyo. Buti pati i-subscribe nyo yung mga maliliit na YouTuber. Lalo na yung mga YouTuber na gumagamit lang ng data. Yun po ang i-subscribe nyo kasi pinipilit nilang kumita ng pera para maglulod pa sila ng data. Yung data ngayon, 50 pesos. Ilang oras mo lang gagamitin. Mga artista, hindi yan tumutulong sa atin guys. O, tinanong ka, tama sabi natin dito. Tumutulong lang yan, kaunting tulong lang sa kanila yon. Barya-barya lang sa kanila yon. Magbibigay ng tig pa 5K. O, siyempre, artista nga eh. Ano kaya mag-ano din ako dito, magligo-ligo challenge din kaya ako yung nakahubad tapos nagsasayaw-sayaw. Baka mag-viral. Pwede kaya yon? Kaso baka yung kahihiyan ko naman ng nakakaya naman siguro yun. Magliligo-ligo challenge. Rachel, oh, gawin mo na agad, sabi ni Christy. Ayaw ko nga.
Yes, nakakatulong pa tayo mga ka-idol. Maraming agree siguro sa sinabi ko na mas tutulungan pa natin yung mga nagiging YouTuber na data lang ang ginagamit. Kasi kawawa naman, papaload pa para, lalo na si ano yung isang YouTuber na sa kagubatan siya. Si Habagat yung pangalan nun Pinipilit niyang mag-YouTuber. Kakain ako apoy para viral. Pero Ate Juliet mukbang. Dodge TV Vlog. Yun, nag-clap. O, agree siguro to si Dodge TV Vlog sa sinabi ko. Salamat sis Rachel. Try mo host. Gusto rin natin Jessica Coro na mag-ano ko, Ligo Challenge. Tapos yung mga pahaplas-haplas na ganun. Tapos may tugtog yung anong tawag na? Anong tugtog yun? Yung sumikat na tugtog na ano ba yun yung Baka Hiding pa. ayun. Anong kanta yun? Ano bang nakakaya naman sabihin kasi. Yung tugtog ba ni Hayden ko? Ay, Careless Whisper. Yun, Careless Whisper. Pakita mo abs bones. Pakita mo abs bones mo. Sabi natin Juliet Mukbang. Oh, yung Careless Whisper yung ano bang umpisa ng Careless Whisper na yun? Careless Whisper. Tapos gano'n ka tapos nakatibak. Tapos di ko siguro ayang gawin yun Kahit siguro hindi na muna ako kumita ng ng 1 milyon. pag kailangan siguro gagawin ko yun. Careless Whisper tayo. I never gonna dance again till deep in the light. Pag viral kaya yun, ano kaya gawin ko? So I never gonna dance again. Gawin mo, wag salita. From Ate Julie. Ayoko nga. Excuse. Wahahaha, from Christy. Di ka naman talaga maghubad, budol lang Hindi, pangit pag budol lalong walang manunood pag budol. Gin official. Mas maganda yung talaga magpapakita ka ng ng katulad kay Hayden ko. Para malay mo mag-viral. Sinong agree para gawin ko? Taas ang kamay. Taas ang kamay ng gusto. Para gawin ko nga yan. Careless Whisper na yan. Walk with King Dan. Nasa iyo yun, boss. Kung maghuhubad ka, from Gin Official. Bakit sa akin, boss, May ganun ka na ba? Gin Official? Careless Whisper na yun. Support ako lagi. Yun, support si Ate Julito. Sana viral na mabuti. Sana viral. Oo nga, sana viral na mabuti. Hindi yung ganon. Tama si Ate Lady D. Kasi yung iba nagbabiral, di ba Ate Lady D? Yung mga artista nagbabiral sa mga pag-ganon sayaw-sayaw, ligo-ligo challenge. Siyempre yung mga iba naman na yung mga iba naman na Pinoy na mga ng mga manyakis. Maglabas-labas lang ng ng cleavage ng may brow. Yung mga Pinoy na manyakis na andun na lahat. 2 million viewers agad. Busit. Sabi natin Juliet Mukbang. Dapat na viral yung yung nasa kabutihan. Meron mo po breastfeed. Pinapakita na. Laki na agad views, sabi nila hindi. Tawan-tawa itong mga naandito ngayon. Kuya Bugs, maraming salamat po. Need to full support sa Careless Whisper mo. Sabi ni Christy 2684. Kung ikaw gagawa idol, panunuorin ko. Pero kung politiko o artista, wag na. Sabi niya, Bariotic. Talagang gusto niyo akong pag Careless Whisper rin
Buti wala ito si Shirley at saka si Lantin Vlog. Isa rin yan eh. Gustong gusto rin ako ano eh. Magligot sa alin daw. 300, tuwad ko ha. Dami ko daw nabudol. 300 tuwad. Alam mo, Gin Official, nagtuwad doon, alam mo kung sino nagtuwad doon? Yung mga manyakis na nag-aabang na magubad ka. Siyempre, inaabangan nila na magubad ka eh. Kaso binudol mo, kaya yun, nagtuwad sa'yo. Iba nga nakabrief. Kuya Bogs, dana sa kanta mo from Tito Vlogs. Kuya Bogs Ninja, ay, pautog man ti Juliet. Sabi Kuya Bogs. Nanghina ako sa katawa. Baka pag nagganon ako, maraming manonood, mga mga kumadro. Ayun, kumadro na ba yan? Ano ba yung bakit yung ay, baka pag nagganon ako, mga matron ang manonood sa akin eh. Careless Whisper. Daming tawa ni Osman, ito niya nga. Gawin mo na, marami kami nag-aabang. Ano ka, Tita Vlog? Di ikaw na lang kung gusto mo. Ikaw na lang gumawa nun. Ayaw ko nga. Ay, Kuya Barriotek, ikaw din ba gustong mag-viral from Adelaide D? Daming tawa ni Manoy host niya nga. Kuya Bugs, potog ba yung potog? Di ko kaya magpakita ng ganun ha. Hanggang buto lang ha. Oo nga, dami na. Kailan ba yan Gin-Official? Di ko napanood yun eh. Sabi ni Ate Juliet de la Torre. Thanks Tita Vlog. Thanks Tita Vlog from Kuya Boy. Shoutout sa 21 viewers. O, tinan mo, bilis lobat na naman agad oh. Wala pa tayong 2 hours pa lang. Sige na, gawin mo na. Waiting kami from Tita Vlogs. From Gin Official. Yo ko nga, ikaw muna. Magdikitan. Salamat po sa 21 viewers. Hindi nagbabago yung viewers natin Maraming nakikinig lang Magdikita naman tayo. Si Rachel nga pala. Sorry. Sorry Rachel. Tika lang. Titinan ko lang. MC Lover pala. Dikit ko pala sa ito. Rachel. Sorry, nalibang ako. 400 pa lang 447 pa lang ni Rachel. Paki-earn lovers. Pakidikit naman. At pakibalik naman kaibigan Rachel ng main mo sa mga didikit sa yung main. Ayan, pangalawa Rachel. Dikitan at suklian tayo guys, sabi ni Rachel. Yan pangalawang ayun daw Rachel Ako maluoy mo maliit na bahay. Oo nga si Kuya Bogs, maliit pa yung bahay niya ni Kuya Bogs. Pangatlo Rachel pangatlo. Kung ako gagawa niyan, susuka. Sila, dami ako bilbil. Sabi natin si Bit. dami daw bilbil Ayun pangatlong ayuda, Rachel. Pang-apat Rachel, pang-apat. Dinner, TGIF. 4 Rachel apat. Pinapanood ko 4. 3 minutes and 17 seconds. I-skip na yan harang. Di po ako monetize. In-skip ko na nga. Alam ko 500 pa lang Ay 447 pa lang.
447. O, 450 ka na, 450. 451 na yan, 451. Kuya Bugs. Hala, talaga si Ma'am Juliet ha, talaga si Ma'am Juliet ha. Hindi careless whisper ang ano. Ang isayaw mo Ate Juliet pag ganon. Yung ano, yung tawag nito. Yung para sa baboy ba? Yung matataba. Kuya Boy, paano naman kay Kuya Boy, ay Kuya Bogs Ninja? Magdikitan po tayo, magdikitan. Budots, yun, yung Budots pala, Budots. Yung kay Bong Revilla, yun ang isaya mo ate. Grabe, Lucky Lagas ko, 364, ngayon, 334 na lang ho. Aw, ano yun? Baba ko po, Disadillo Family Official. Baba ka daw po, Disadillo. Ayun o, nakapin siya, nakapin. Rachel, nakapin siya. Ayun sa taas nakapin si Disadillo. Basta magdikitan po, magdikitan. Shoutout sa 17 viewers. Salamat sa 70 thumbs up. Hi ma'am ka or hahaha from Juliet De La Torre. OTW sa nakapin, sabi ni Rachel. Sarap na niluluto ni Rachel oh. Luto na, hinihigop na, umihigop na oh. Pag grade 4 na ako, pahirapan pa. Wala na si Jason C. Vlog eh. Magaling mga ano yun, si Jason C. Vlog. Wala pang isang buwan yata. 1K na siya. Iwan ko anong ginawang magic nun eh. Kahapon ano siya, 1,040. Si Jason C. Vlog. Ngayon, nakita ko kayo ng umaga, 1,080 na. Kuya Bogs, gulang po akin. Gulang po akin nga, dami laglag, ha ha ha. O nga ako hindi na umaalis oh. Hindi na ako umaalis sa ano, 2.4. Mag 2.3, tapos bababa ng 2.4. Ewan ko bakit. 10 ang dinadagdag niya, 10. Baka nagpalipad, kaya laki agad sa kanya. Hindi siya nagpapalipad eh. Dati nga ano eh, kailan nga ba yon? Sabi niya sa akin, mag 500 lang ako, kaibigan Tunying. Masaya na ako para makapag-go-live na ako sa sa YouTube, yung direct. Kasi gamit niya StreamYard. Tapos sabi ko, ay hindi ka pa makakapag-direct, 500 ka pa lang. Pag 1K ka na subscriber mo, pwede ka na mag-direct. Yun o, kaya nung pagtingin ko, 700 na. Tapos tinignan ko, 800 na, kinabukasan. Aba, galing naman itong mga ano. Galing naman ako mangisda nito. Titingnan ko nga ngayon. Yan, tapos na ate o, ate Earn Lovers. Bueno, 1,080 na nga siya. Nakita ko kayo ng maga oh. Mukhang dating dikit na kita Dudes TV, pero tingnan ko. Sige, magdikitan lang, magdikitan. Dikitan tayo guys, sabi ni Bra Pagara. Excuse. Shoutout sa 16 viewers, 17 viewers.
Magdikitan lang po muna, magdikitan. Welcome po di sa Dilio Family Official, sabi ni Rachel. Dan Tamsak, sa'yo Dodge TV, sabi ni Kuya Bogs. Idol Buds, nag-drop na ba ay OTW Tito? From Kuya Bogs Ninja. OTW rin. Idol Buds, sabi ni Rachel. Idol Buds, OTW, sabi ni Dodge Dilio Family. Magdikitan lang po muna, magdikitan. Nakapagsain ka na? Kung tapusin ko itong live ko, dito na lang ako sa ilay. Inuubo tayo, inuubo. Kain po tayo ng ano? Vitamin C. O, orange. Sarap ng vegetable salad ni Tita Vlog. Dan rin po, Idol Buds. Shoutout to 13 viewers. Isakto ko na po ng 3 hours to para ano. Idol Buds, Dana, Return Place Idol from Dudes TV Vlog, Alagad. Dan rin po, Idol Buds, sabi ni Rachel. Tidilito. Nga Tidiliet, Rachel, Dan to you, CC. Oh. Patanggal ng sipon. Vitamin C daw to. Dudes TV Vlog, alagad, nagbigi-bigi. Hindi pa to nakadikit sa'yo, Dudes TV Vlog, oh. Ay, nakadikit na pala. Open mouth, delete mukbang. Open mouth, delete mukbang. Bagong upload pala to ni Dudes. Ate Phil Hong Kong, bigi-bigi. Oh, like number, naka-subscribe na rin to Dudes, oh. Ago, ang liit. Oh, ito malaki, oh. Oh. Padikit naman po kay Phil Hong Kong, mga kaibigan. Kain lang ng maraming orange, idol. O nga, maraming ang orange. Mahal naman. Maraming thank you sa Idol Tunying from Dodge TV Vlog. No problem. New upload pala to ni Dodge. Ito pa Dodge, oh. Hindi pa pala nakasubscribe Dodge, oh, Dodge. Hindi pa nakasubscribe. Ayan, oh. Kulay pula pa, oh. Oh, like number 89. Okay na. Maiksi lang naman yata. 19 minutes. Hanggang 5 minutes lang ako.
Dan rin po, Phil Hong Kong, sabi ni Rachel. Kuya Bogs, Tito Vlog, Dan, Connected All, Nasayo Campus Neo, kanta para kay BBM Marcos Bongbong. Dikitan at suklian tayo guys, sabi ni Rachel. Oo, magdikitan, magsuklian lang. Last 19 minutes para mag 3 hours. Magdikitan lang po, magdikitan. Ipin ko nga po muna si Ate Pel Hong Kong. Kasi matagal ko na pong di napipin yan, nakakailang live na ako. Yan, pakadikit naman po kay Ate Pel Hong Kong. Nandito na ako kay Dods. Ano sabi mo sa kasalan? Kasama daw si Lilia. Kain tayo. Lumpia naman, lumpia. Lumpia Shanghai. Mega love shoutout host. Pa-thumbs up naman ang premiere ko. Salamat. Ayun na, premiere mo na yan, oh. Ate Regina. Like number 44, oh. Ate Regina. Patamsak naman sa nakapin mga kaibigan. Sarap ang ihos. Favorite ko yan, lumpiang Shanghai. Nahingi natin kahapon, di ba? May pinuntahan tayong kahapon na ano. 40 days ng pinsan ni Mrs. na mabait na pinsan. Pumunta kami, inimbite kami para kumain. Kaso problema, nakikain na ako, nakiinom pa ako. Kaya umuwi ako hapon na. Mabait kasi sa akin yun. Yun ang napakabait na pinsan ni Mrs. na maituturing ko na napakabait talaga. Palablab po sa nakapin ha. Sarap niya, Nos. Magluto muna ako. Nos, wala pang makain. From Tito Pab. Sige po, luto muna kayo. Luto muna. Pasilip din. Short video from my Lula Luneda. May galap siya daw, Tatay Regina. Mamaya, kita puntahan. Di sa Dili Family Official, dikit dan. Live 72 Manoy at nasa harang pa, from Manidong Vlogs. Nagpapalaway naman si Max, oh. Karami hindi nakakain. Same to may galap siya daw. God grace, sabi ni Kuya Bugs. Mamaya may pupuntahan uli kami alas 2, kasala naman. May kikain na naman tayo. Oh, may nakapin pa si ano, may nakapin pa si Ate Pel Hong Kong. Nandito lang ako kay ano, Dods TV, pinapanood ko lang. Nabasa ko yung kay Lula Luneda. Six minutes na, kaibigan Dudes. 19 minutes nga, ang tagal eh. Hanggang ano lang ako, hanggang 9 minutes, hatiin ko lang. Dati na nakadikit sa nakapin po, tamsak na lang, from Ate Lady Channel. Dito ka, may Lula Luneda, oh. Choose big or small fish.
My Lola. Aquarium to ah. Bagong upload pala, bagong upload. Like number 1 pa lang ako, Ate Lula Luneda. Panoorin ko lang. Short video lang pala yun, 17 seconds. Pakilablab naman po kay Ate Lula Luneda, 17 seconds lang yung kanyang video. Saglit lang po yun. May kisuy naman po ako. Thumbs up lang sa nakapin, sabi ni Ate God Grace Channel. Dati na nakadikit sa nakapin po. Thumbs up na lang. Sarap niya ang kasalan, daming foods, busog mats from Kuya Ungay, dahil foods dun sigurado. Magdadala ako ng sili. Kuya Bogs, alam mo yung sili, pag may handaan, yan ang huwag nyo kakalimutan pag may handaan, magdala kayo ng sili. Silipin. Para lagayan ng mga ulam-ulam. Yan ang huwag nyo pong kakalimutan ha, pag pupunta ng handaan. Magdala kayo lagi ng sili. Silipin. Para pagbigay ng ulam, lagay nyo sa sulupin. Tapos kakanta kayo ng balutin mo ako sa silipin ng iyong dala-dala, hayaang mabuking. Yan ang kantahin nyo. Huwag nyo kakalimutan niya. Sako nga ay Ate Juliet. Halata naman pag sako, Ate Juliet. Grabe nga naman. Sili lang para galing ng advice. Kasi ito 2684. Sili lang para hindi masyadong halata. Para pampagana yun. Siyempre, makakarinig ng iba. Aba, magdadala pa ng sili, pampagana. Talaga magsisili. Hindi nila alam silipin pala. Para lagayan ng ulam. Tapos kakanta ka ng balutin mo ako sa silipin na aking dala-dala. Silipin. Di sa Dilio Family Video. Yan, makakatip na naman kayo ng kalokohan. Yung huwag yung nakalimutan yan mga kaibigan Shoutout sa team viewers. 10 minutes na kaibigan. Silipin sana all. Rod Juliet. Mamaya ibibidyo ko nga. I-upload ko yun, bibidyo ko. Baba po uli na bahay, may Lula Luneda. 10 minutes na ako nanonood kay Guy Dodds TV Vlog. Galing magturo. Gayahin mo yan, Tita Vlogs, Christy, 2684. Mamaya ibibidyo ko yun. Bibidyo ko yun bago kami pumunta. Para may pang-upload ako mamaya. Tapos pagkakain na kami. Tapos yung silupin, sili. Andarin yung sili. Alis muna ako, Kuya Tunying May gagawin pa ako from Disadillo. Sige, kaibigan Dana May. Thumbs up sa nakapin, I love you from Dong Vlogs. I love you daw, Ate Regina. Mag-shota yan Sabi ni Ate Regina, shota daw niya si Kuya Dong Vlogs Kaso, shota-shotaan lang baka mamaya marinig ng asawa ni Kuya Dong magalit. Mga joke-joke lang, joke-joke lang ba? Mga lambingan sa ating whitey. Ganyan talaga tayo sa ating whitey. Naglalambingan, gano'n. May mga I love you. Tapos may mga chocolate na papabibigay. Hintayin namin yun Ate Regina, yung chocolate namin Tsaka si Tita Vlog, Manay, yung pangako mong chocolate Ayaw ko ng Toblerone Gusto ko Periro. Si Mrs. gusto niya Toblerone. Ayaw daw niya. Manay tita, ayaw daw niya ng Toblerone. Periro din daw gusto niya. Hintayin namin ang pagbabalik ko dito sa Pinas. Toblerone kasi matigas Russell Earn Love Dan. Tama sa kalimbang all sa'yo, pabalik.
Oy, ano na lang po tayo ha? 9 minutes. 9 minutes. Sige, sige po. Problem po sa inyo ni sis. Sige, sige po. No problem. Para sa inyo ni sis. Oh, narinig ko naman ha. Sabi ko Toblerone. Sabi niya, ay, ayaw ko. Piriro din daw ang gusto niya. Kahit isang kaon lang. Yung isang kaon na malaki ha. Hindi yung isang kaon na 6 lang ang laman ha. Basahin mo comment ko. Oo, nabasa ko na nga eh. Sige, sige, no problem. Para sa inyo ni sis. Na, alam niyo na yan. Basta wag na yung piriro na ano, 'di ba? May mga lalagyan pang piriro na plastic. Yung parang babasagin. Huwag ka na bumili noon, yun ang nagpapamahal eh. Bili mo na lang yung yap. May galab siya daw dating Jessica Or from Kuya Bugs Ninja. May mga nadagdag naman po ba kayo sa banana nyo? Hindi yan. Hindi yan yung sa silipin. Ay, silupin. Oo, yung sa silupin lang. Wag na yung nasa plastic na babasagin. Harang host from Auntie Dada Channel. Mega love shoutout, Auntie Dada. Shoutout sa 10 viewers. Salamat sa 72 thumbs up. Hello po sa lahat. Nauli ako. Busy Saturday dito, host. From Auntie Dada. Bakrid mo. Ano ba yun? Bakrid ko. Oo, pagpunta namin dyan. Humanda ka. Oo, kung makakapunta kayo, walang problema. Maghahanda talaga ako. Sinugian yata pupunta dito eh. Tsaka si Juni TV at tsaka si Kamike TV. Kasi pupunta yata si Bro Juni TV kay Nugenter sa Pampanga. Eh didiretso daw sila dito sa Pangasinan. Ewan ko kung makakadiretso sila. Magbabalot kami. Ano magbabalot ng ano? Idol Buds done, sabi ni Phil Hong Kong. Tapos na kayo kay para ipin ko naman si Ate Lula Luneda. Harang host, God Grace Channel, Bigi and Dodge TV Vlog. Dan tusok sa nakapin, Phil Hong Kong, Regina BTV. Sabi ni Walk with Iking. Alam ko naman yon, updated ako ni Nogi. Manood na lang kayo pag natuloy silang pumunta dito. Manood na lang kayo sa mga vlog namin. Hay nako. Last 6 minutes lang po ako last 6 minutes. May bibili pa po ako ng bagoong. Hindi makapagluto si Mrs. ng dinengdeng eh. Dinengdeng ulam namin, gulay dinengdeng. Dodge TV Vlog alagad, Bigi and ay paras pala. Oo nga eh. Mauuna yata sila pumunta dyan. Oo, mauuna talaga sila. Habol lang ho sa tamsak. Frank Yams Vlog. Baba ka rin na ba Yams Vlog para silipin ko. Tapos na ako sa mga yan eh. Masarap yun, dinengdeng. Oo, masarap talaga yun. Lalo pag sariwa yung gulay, manamis-namis. Sarap humigop ng sabaw. Dan Bakas, Dodge TV Vlog. Alagad, sabi ni Walk with Iking. Shoutout sa 12 viewers. Like number 51 ate Luto ka niyan idol. Pagpunta namin. Luto ka niyan idol pagpunta namin at may longganisa. Oo, basta pagpupunta kayo. Like number 51 ako ate Regina Munti ko nang makalimutan. Like number 52 na ate Regina
Like number 53 na, Ate Regina, oh. Like number 53. Haba ng video ni Dodge TV Vlog. Oo nga, kalating oras yan. Dan sa dumikit, sabi ni Phil Hong Kong. God Grace Channel, bigi bigi. Kuya Bugs Ninja, nag-drop ng bahay. Magdikitan po, magdikitan. Si Kuya Bugs pala. Nadikitan ko na yata ito lahat si Kuya Bugs eh. Silipin ko pa rin. Sus. Nakadikit na Kuya Bugs oh. Panuorin ko na lang Kuya Bugs. 8 minutes. Nakadikit na rin Kuya Bugs oh. Good morning kabayan, thumbs up. Oh, nandito na si Secretary ni Agamer, si kabayan. Mag-out na ako. Yan lang naman hinihintay ko si Agamer eh. Ngayon nandito na siya, mag-out na po ako. Nakapag-thumbs up na yan eh. Good morning kabayan, thumbs up. Oh, nakapag-thumbs up na nga eh. Malapit na matapos. Yams Vlog, nag-drop ng bahay. Ate Regina, good morning. Ah, ganun ba yun, host? Oh, nandito ka na eh, kaya mag-out na ako. Ito, sa bahay ni Phil Hong Kong. O, yun na nga yun. Ayun, no, nakapin. Yung bahay ni Phil Hong Kong. Mag-out na po ako ha. Sila dito na si Agamer. Joke lang, ano pa, 2 minutes pa, 2 minutes. Second channel, dikitan nyo at babalikan kayo. Ah, ang sama, parang ayaw mo ako makita nyo. Di, kanina pa ako. Nahuli ka lang talaga. Kaya na pa ako mag-out. Pa 3 hours na. Ah, ang sama, parang ayaw ako makita nyo. Ah, allergy ba sa pangalan na Agamir? Allergy ba dyan sa sekretary? Sekretary Agamir. Kaka-allergy. Hindi ka naman nagbababa ng bahay, o di mag-out na ako. Basta pag nakapag-thumbs up ka na, mag-out na ako. Eh, ayaw mo na magbaba ng bahay. Ah, sige, os. Okay lang, bukas agahan ko na nga. Last 1 minute. Harang, oh, nandito na rin si John Serdan Adriano. Mag-end na po ako ha. Ito na po yung mga hinihintay ko. Mamaya po baka nandiyan na rin si Bell Adventure. Mag-end na po ako. Yan lang po mga hinihintay ko na mag-thumbs up. Yan. Si John Serdan, si Secretary ni si Amir Whitey. Bell's Adventure. Yan ang mga hinihintay ko Pag naandito na po sila, mag-out na po ako. Bahala kayo dyan. 2 channel, balikan ko kayo. Balikan ko kayo guys. Salamat po Ate God Grace Channel sa pagtambay mo ng 3 oras. 3 oras na nakatambay ito si Ate God Grace Channel. Harang host from Phil Hong Kong. Ay sige host, noted. Lagi kita itamsaka. Graduate ka na Agamer? Baba mo yung bahay mo. Tingnan ko akong graduate ka na. Alam ko graduate ka na Watch hour na lang pero wag kang bibili ng watch hour ha. Uy, narinig nyo, nagbaba nga siya ng bahay. Binibiro ko lang. Bumasar dyan ha. Wala na ngayon ano nga pinahaba ko may lula lunida Diba nagalit, in-erase. Titingnan ko pa lang ano. Nagalit yata si kabayan in-erase nga niya Bawiin ko sa sisilipin ko pa lang ano ka ba Pag pindot ko wala na message retracted na relax ka lang ngayon parang inspire ka from Phil Hong Kong inspire talaga ako
Sasayaw nga ako ng Careless Whisper eh. I'm never gonna dance again. Hintayin niyo yun. Bawiin ko sa haha. Ibaba mo yung bayan mo, tisilipin ko. Dudes TV Vlog, done to you idol from Tita Vlogs. Yun, nandito na yung main ni, ni Tita Vlog. Shoutout sa 15 viewers. May 15 pang viewers oh. Tam sa Katunging, gandang tanghali. Oh, yun, dumating na rin si Kamike TV oh. Mag-out na talaga ako. Nandito na yung mga hinihintay ko eh. Si Kajuni TV pa ang wala. Kanina pa yan, from Tita Vlogs. Nagbago isip ko sa kabayan na bukas na ako magbabahay. Nagtampo siguro to si kabayan ng Gamer. Binibiro lang eh. Joke lang. Okay, bahala ka bukas, di ko sisilipin yan. Pag magbaba ka ng bahay bukas, di ko sisilipin. Bahala ka dyan. Nagbago rin isip ko. Para bawi tayo. Tawa ka dyan. Alam ko, tumatawa ka dyan, kabayan. Yun na, sa mga nandito pa po ah. Oh, iniris na naman. Sige, prank kita bukas. Bahala ka dyan, di ko silipin yan. Kanina pa nga yan, Ate Happy. Sabi ni Tita Vlog, kanina pa nga yan, Ate Happy. Sabi kay Phil Hong Kong. Kamike TV, nag-drop ng bahay. Kuya Vlogs, done. Kuya Bugs daw. Bukoy Diking, nag-drop ng bahay. Phil Hong Kong, tita. Tinatawag ka, Tita Vlog. Wala si Amo, ha. Yun, kaya pala, wala si Amo. Kaya pala tuwan-tuwa si Ate Phil Hong Kong, ha. Wala yung mga check-1 niyang Amo. Dudut pa mo, from Phil Hong Kong. Nasa Antipolo, si Kajuni, busy. Thanks, Phil Hong Kong, from Kuya Bugs. Ate, ano yun? Sabi ni Tita Vlog, Anti-Dada Channel, bigi-bigi. Shoutout sa 19 viewers. So 19 na naman. Mag-out na nga ako. 19 na naman. O magdikitan ka ron. Magdikitan. Kabayan, tara. Samahan mo ako. Magluto na lang tayo. Ikot-ikot ka nga. Ho, sa upuan mo 5 times. Sige, ikat-ikat 5 times. Nakakahilo naman pala to. Tapos tatayo ako. Up. 4. 5. O, 5 na. Hindi naman. Pero nakakahilo nga, nakakahilo. Sumakit ulo ko dun ah. Kanino pa yan? Happy si host. Pinasyal anak from Phil Hong Kong. Ano yun? Uto-uto ko ba yan? Nag-out na ako house. Low battery na from Lalaying Hong Kong. Like 32, dating dikit na. Hashtag Kamike. Mag-out na po ako mga kaibigan ha. Sa 17 viewers dyan. Natandaan mo yung mga pumunta para Maiwan ko na po kayo. Yung mga pumunta si Layla in Hong Kong. Baka mag-live. Layla in Hong Kong. Si Ate Phil Regina. Si Kamike. Secretary na Ag-Amir. Sino pa nga ba yung mga pumunta? Anti-Dada Channel. Walk with Iking. Di ko kasi natandaan eh. Buti natandaan ni Mrs. dapat sinusulat mo. Hindi mo na natin si Lola Luneda. Wala na nga eh. Hindi ko na nga mabakrid si Lola Luneda eh. Pinahaba ko ng bahay. Baka sumilip lang. Shoutout my friend. Assalamualaikum. Kaman lamon hader. Sangyat buat channel niya. Sukses. Silalo dan yang prenteng. Sihat. Silalo ka. Ano ba yun? Anong pangalan?
Ramasanit, Mister. Mega love shoutout my friend, Ramasanit Mister. Sige ho, see you tomorrow, agahan. Mga 12 p.m. Wala ka. Kahit 12 p.m. na lang, 12 p.m. Bye-bye everyone from Tito Vlogs. Mag-enda po ako sa mga may iwan ko dyan, 16 viewers. Okay, Katunying from Kamay. Hindi ako pwede makikita live ko. 10 evening live ko. Okay. Hello Kuya Tunying at sa lahat from Jan Serdan Adriano. Sige, tawa ka lang dyan, Amir. Tawa ka lang dyan, kabayan. Hala, tapos na agad. Nandito ka na kasi kaibigan Jan Serdan Adriano, kaya mag-end na ako. Ikaw lang hinihintay kung mag-like kaya sabi ko pag dumating na si Jan Serdan Adriano at nakapasok na, mag-end na ako. Ikaw lang importante sa akin Jan Serdan eh. Thumbs up at harang host from Brian Ross Mobile TV. Thumbs up na po kaibigan Tunying from Manny Orly. Yun, nandito rin si Manny Orly. Mag-end na po ako mga kaibigan ha. Next time na lang po, kita-kita lang po ulit tayo bukas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pag may time po kayo ulit kayo bukas, kita-kita ulit po tayo bukas. God bless us all mga kaibigan. Good morning kaibigan Tunying. Happy lunch time. Hindi na late lang kayo kaibigan Jan Serdan. Salamat sa inyo kaibigan. Happy lunch time. Walaikum salam. Ramsip keep alive. Yung alam pala ni Kuya Bugs magsalita ng ganun ah. Open next live. Pasensya na, late ako from Manny Orly TV. Walang problema Manoy. No problem. God grace ate, God grace para. I-ano mo na yung si Arabo. I-subscribe mo. Si Arabo. Subscribe daw si Arabo. Sige salamat bye. Salamat din po ate God Grace Channel. Bye and thanks sa mega house. Manoy Tunying Maksam from Kuya Bugs Ninja One. Alagdata yan. Kita mong tinagan. Oo. Tinamang mo muna dyan. Lunch na muna tayo mga Ludi. Lunch na muna tayo. Nasa trabaho kasi ako ngayon from Manny Orly. No problem Manny Orly. Salamat sa pag-like. Yun sa may iwan ko po na 18 pa kayo dyan katao. 18, babawasan ko ng isa, dalawa kasi nanonood din ako. 16 katao dyan. Shoutout sa inyong lahat. At maraming salamat po and God bless us all sa ating lahat. Basta magtulungan lang po tayo mga small YouTuber para pare-paras po tayo sumahod, pare-paras po tayo makagraduate. Kahit makasahod tayo ng kaunti, at least makasahod man lang tayo sa kaunting hirap natin sa ating pag-YouTube. Basta pag nandito po si Tunying, kung may oras din, may play kayo ng What's Hour, kung may banana na hindi pa nakadikit sa inyo, ididikit ko po. Nandiyan din si Manny Dong na laging tumutulong sa mga banana, paayuda. Si Manny Orly na andyan din po. Thank you kaibigan Tunying, baka mamaya mag-elis ako. Sige Manoy. Yan, si Jan Serdan Adriano. Mga matulungin din po yung mga yan. Lahat naman po tayo matulungin. Basta may time, hindi naman po natin inuobliga na kahit busy, sumuport sa atin. Basta pag may oras po, support po tayo. Ganun lang po yun. Hindi naman po yung kahit may trabaho ka, pipilitin mo na ano. Pin mo, next slide. Sige. Yahoo, Jan Serdan Adriano from Work with King. Para lipat doon. Wala nga, sino ba magla-live? Para ipin ko, para lumipat kayo doon. Sino ba magla-live dito? Wala bang magla-live sa inyo? Para ipin ko para lumipat kayo doon. Salamat kaibigan Tunying. See you next time from Manny Orly TV channel. Walang ano man po. Salamat din po Manny Orly. Balikan ko lang ang iilang nagbaba ng bahay. Ako kaibigan Tunying, ngayon na kayo magla-live Manoy. Pakibaba para ipin ko. Para lumipat sa inyo. Mag-end na po ako, mag-end na.
Yan po, magla-live stream daw po si Manny Orly TV channel. Pakisugod naman, pakipuntahan naman. Salamat kaibigan Brian ni Ross Mobile TV. Mamaya pa mga 10:30 PM. Ay, mamaya pa pala. Sige, basta puntahan nyo lang po sa mga nandito. Puntahan nyo po sa Manny Orly TV channel. Pag-uwi ko mamaya. Johnson Nakapin, sabi ni kaibigan Jan Serdan Adriano. Monetize ka na rin Jan Serdan, di ba? Yun, magpapaalam na po ako ha mga kaibigan. Bye-bye. Ingat po tayong lahat lagi. God bless us all. And thank you very much.